Okey na 'yan, diretso na 'yan. Ladies and gentlemen, let's all welcome. Oh, Carol, I'm gonna fool. Darling, I love you. While waiting for others, guy, sabayan niyo muna ako. You hurt me, and you make me cry. Darling, I love patay. I will surely die. Darling, there will be another. Cause I love you so. Yoo-hoo. Don't ever leave me. Bill Gigi, say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. No matter what you do. Oh, Carol, I'm so in love with you. Mamaya pa si Bicolana, makapagalan tayo natin ha. Habang nag-gather tayo ng mga panauhin. Maya-maya lang, saglit lang. You hurt me and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there'll never be another. Because I love you so. Don't ever leave me, Kuya. Say you'll never go. I will always want you for my sweetheart. No matter what you do. Oh, Carol, sabihan mo lang ako, Bicolana, pag ready ka na. Or maya-maya na habang tayo-tayo pa lang. Maya-maya na. Sige lang, Okay. go. So magkamigalap shout out sa ating very up-to-date na mga most punctual. Siguro sa school mga kaibigan, ano to sila? Mga sobrang aga to. Sip-sip to sa teacher. Ano si Lot, ano siguro to? Lagi tong maaga sa school para may kasamang bulaklak ibibigay sa teacher. Mas punctual. Para ano lahat na most industrious, most helpful, most lahat na most punctuality. Yan, ganyan. Tapos ito si Boss Gloitz, siguro punctual din, siguro ano to, yung naglilinis, nagdadala ng basurahan, inaayos, tinapon yung basura, most pala utot. Ganyan mga kaibigan. At saka naman ito si Helen, siya yung inutusan ng teacher na magdala ng susi. Daanan mo sa bahay yung susi ha. Tapos linisin mo yung mga bintana diyan, magwalis kayo sa loob. Nandoon na si Lot. Ganyan. So apat tayo lang palang apat. Maya-maya mga kaibigan, lalabas si Bicolana. Kailangan mo nang maaabot tayo ng at least 5 man lang or ilan yung gusto mo kapatid? 5? 10. Ang tagal naman yung 10. Hoy, lipat na kayo dito, utang na loob. Nandito na si Kuya Eddie, ha? So, kantahan ko pa kayo ng isang kanta. Kahit hindi maganda, pero ang importante na alawin natin ang ating mga sarili. Mga mother dear, happy Mother's Day once again. Alright! Broken hearted. No silent prayer for the faith. Wah! Nalubat. Hoy, saglit. Hoy! Hoy, pamira ko. Ayan. Baliktad kasi yung ko. Sarapan naman ng yung paikid-ikid. Guys, nandyan lang si Bicolana. Huwag naman kayo magtampo na, wala si Bicolana. Nandito si Bicolana. Ako ang nagsuggest na, dyan ka lang muna Bicolana kasi mahirap mag-shout out ka dyan tapos tayo lang. At least naman pag ladies and gentlemen, Bicolana, tapos palakpak naman kayo dyan mamaya, ha? Kayo talaga, nalubat na pala ito. 9-1. Yan, mga kaibigan. Ay, hindi pa pala to. Ano lang. Sige, ulitin natin.
Yan, nandyan na si Manang Biday. Malapit na tayo magsimula. Ay, 7. Ay, nag-8 na yun, tapos nagiging 7. O, sino yung umalis? Huwag na maging alis. Kailangan 10 tayo para mag-ano na, ha? Para mag-start na tayo, ha? So, ulit, kakantahin ko yung ano, It's My Life. Kasi para to sa mga mother. It's My Life. Tapos, lalabas ni si Bicolana, ha? Huwag kayo mag-alala. Namimiss din naman si Bicolana. Nandyan lang yan. O bakit nag-5? Asan na yung iba? Nag-7, nag-8 na tayo. Huwag kayong alis. Nako, pag ako ang mainis, magpalipad ako ng ano, ha? Magpalipad ako sa mga channel nyo. Sige kayo. Sige. Huwag kayong bibitaw dyan, ha? Okay, once again. Sing the song for the broken-hearted. No silent prayer for the faith departed. Mga mothers, ayaw! I ain't gonna be just a face of the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live a life, my life. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie did, it's my way. I just wanna live a life, my life. After the song, Bicolana will show it's my life. This is for the ones who stood their ground. For Tommy and Gina Hon and never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Luck ain't even lucky, you can make your own breaks. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live a life, alive. Yeah, hey, mabot na tayo. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie just said, it's my way. I just gotta live a life, my life. Agila ko busy. Stand by ka muna, Lani. My life. Pito ko si Zero. Ladies and gentlemen, presenting from Bicol, now in Madrid, Spain. Ladies, Bicolana Española. Hello! Mega love, shout out everyone! Hello, mga tugang! Mega love, shout out Lani, Kwentong si Mega love, shout out Helena Dinlasa, Helen and Nicole, Manang Biday, and tugang BLDG Production. Mega love, shout out. And thank you, Kuya Eric, sa intro. Mega love, shout out. Oh, nag-11 na sila. Ay, mayroon pala sa ano kasi. Sa FB na 2 viewers. Thank you so much sa 2 nanonood sa aking FB Live. Thank you, Lani. Ingat ka. Di pa tapos ang Ramadan. Thank you so much, Lani. Sige, host, ikaw na bahala dyan, host. Dito lang ako sa baba. Thank you, Tugang. Okay, Salamat. bye-bye. Thank you so much. Thank you, Tugang. Ayan, thank you so much, Tugang, Kuya IG. And thank you. Happy Mother's Day sa ating lahat. Ayan, dyan sa Pilipinas, Happy Mother's Day. At kami na din. Ayan, Lani, thank you. Mega love shout out. Thank you for watching. Ayan, may kasa talaga doon. May kasa. Ayan, salamat sa inyo. Salamat sa pagpunta. Thank you, Lani. Busy ka pa. Busy. Ayan. Antay tayo ng
Kung may bagong papasok, maraming naka-live. Thank you so much sa inyo. Uy, ay, mag-breakfast ka na ba? Maaga yan, nandun nga yan kay Tugang, ano ba yon? Tugang Dajun Digamon. Makyat din siya. Thank you so much. Ayan, may harang na actress. Nakalimutan ko kanina. Thank you, Kwentong Osi. Pandesal lang, dalawa Helen, ayokong magluto. Ayan, pandesal, mayroong pandesal dyan. Thank you guys. Wait lang ha. Kami kanin ang almusal namin. Mega love shoutout sa Alfred. Hello Alfred. Mega love shoutout. Thank you Alfred sa patamsak. Tugang, kumusta? Kumusta sa iyong trabaho? Ayan. Thank you so much. And thank you so much kanina sa pagpunta doon sa isang live. Ayan. Kumusta na? Wala ka bang live stream? Oy, kasabay ko si Ayan, Kuya RG, ha, enjoy. Sabi ni Helena del Lasa. Ayan, Tugang BLDJ, may premiere ka? Wait lang. Nakita ko. Wait lang guys, baba ko lang. Wala, may premiere pala, wait lang. Guys, patamsak naman, patamsak. Mamaya lang po. LS po, ayan, sige. Guys, patamsak naman, BLDG premiere. Ayan, babaan naman natin guys, babaan naman. Ito nakita. Guys, patamsak naman BLDG, mayroong premiere. Baba naman guys. Baka naman yung mga gustong puntahan si Tugang BLDG may premiere. Patamsak naman guys and pa-support naman BLDG production. Patamsak naman guys, patamsak. Yan, pin ko lang. Baka naman guys, hashtag lang, hashtag Bicolana. Yung gustong pumunta, walang sapilitan, kursahan lang. Ayan guys, BLDG premiere guys. Patamsak naman, and padikit na rin. Ayan, nanluya ako manay, sa grabe laga sa akin. 1,035 na kanina, ngayon 1. Okay lang, baba tayo. Expire na pala kids to up muna ako te. Okay lang natin yan. Pag maraming bago, Alfred, baba natin. Baba natin yung bahay mo. Ganon talaga. Ako nga. Pero tumaas siya eh. Ayan guys, patamsak naman kay si Tugang BLDG. Pag hindi nyo pa kadikit-dikitan nyo na rin. Tugang BLDG Production, isa sa mga member ko. And may premiere siya guys, may premiere. Ayan, si Tugang, andun si Tugang Kwentong Osi. Ay, XT lang pala siya. Okay. Ayan, pahinga muna ako siguro kumanay 1 day lang. Baka lalong bumawa. Pahinga ko muna. Ayan, sige lang, ay natin. Tugang, Eugene Paranyal. Hello! May kalaw shoutout Tugang. Pasensya ka na, hindi ako talaga Dahil kanina, pagising ko, saka ako pumasok kay Kakusa TV. Madaling araw kasi yung start niya dito sa amin. Kaya, pagising ko, maaga nga ako nagising. Sir Eugene, mega love shout out. Sabi ni Tugang Alfred.
Kwentong harang again. Thank you, Kwentong Osi. Mega love shout out. And sa RPTV guys, may premiere mamaya. May premiere mamaya. 12:45 dito sa amin. Yung mga hindi pa nakatamsak, patamsak naman guys, patamsak. And pa-support, ayan. Alfred Banga, mega love shout out. Sabi ni Tugang Eugene Paranyal. Nanalo ka ba doon, Eugene? Nanalo ka kanina? Patapos na, malapit nang matapos yung pagpasok ko kanina. Ayan. Baba ko yung premiere ni RPTV, guys. Yung mga hindi pa nakatamsak, patamsak naman, guys. Ayan, ipin ko lang siya. And thank you so much sa mga nandito. Ayan, danasan new app ni BLDJ. Ayan, sige, thank you, Helena Dilasa. Arang, ayan guys, pa-tamsak naman kay RPTV. May premiere siya mamaya. Kunting oras na lang, I think 25 minutes, within 25 minutes siguro, mayroon siyang premiere. Thank you sa 11 million in the house. And thank you sa 2 million watching sa aking FB Live. Ayan, mega love shout out, Chichay. Hello, mega love shout out. At Helena Dilasa, in love. Ayan, sabi ni Chichay. Thank you, Chichay. Mega love shout out. Guys, yung mga hindi pa nakatamsak sa sa premiere ni RPTV Madrid, patamsak naman, patamsak. Manambiday! Salamat, Manambiday! Nanalo ka ba, Manambiday, doon? Kanina, kay Tugang Kako sa TV? Ilang oras ba siya Siya shout out. Oh, wow, ganda ng bahay mo, ate. Mahangin nata dyan. Oo, kasi summer na. Nasa bakasyon kayo. Sabay ka. Summer sa Pilipinas, no? Ayan. Yabang, no? Yabang lang man si Abby Calana. Hindi. Ano lang yan? Ninakaw ko lang yung picture. Ninakaw ko lang yung bahay na yan. Tapos nilagay ko dyan. Sabay ganun, sa background ko. Ayan. Sarap nga dyan. Sarap talaga dyan. Chichay. Sarap open air. Tapos sarap magbakasyon pag ganun. Sana all pwedeng magbakasyon, no? Hello, Tugang Buscloy Channel. Mega love shout out. Thank you guys sa inyong paharang and sa inyong patamsak. Tugang Buscloy, wala host, pero madaming saging. Akong napitas, mga 5 oras o yata kanina. Okay, patapos na yung pumunta ko. Presko dyan. Oo, Chichay, presko. Sayang naman, no? Walang Ikaw, Eugene, nanalo ka ba kanina? Ayan, dan tamsak po at bagong dikit, BLDG Production. Ayan, Tugang Alfred Banga, lagyan mo Bicolana Espanyolo Tugang sa para mabalikan ka. Ay, Ate Manambiday, dan ticket, sabi ni Chichay. Ewan ko sa'yo, Nightbot, ha. Ayan. Rose Channel, hello, mega love shout out. Thank you. Rose Channel, sorry. Ate, I'm just here, tapusin ko lang tong edit ko, ha. Ayan. Sige, Chichay. Hindi manay. Hindi ba? Harang ulit, sabi ni Helena. Salamat sa parang, Helena. Mega love shout out, Chichay, Manambiday at Boss Claude Channel, sabi ni Tugang Kwentong Osi. Ayan. Thank you so much sa mga paharang at sa patamsak ninyo, guys. Di pa tapos, tuloy daw mamaya kay Kado. Okay. Okay, Tugang Manambiday. Ayan, ang Rose Channel, nagbaba ng kanyang premiere, guys. Baka naman, patamsak ako ng premiere host. Ayan, sige. Ayan. At yun yung Paranyal, sabi ni Tugang Kwentong Osi. Sisi Kwentong Osi. Ayan, tamsak naman, guys, sa binaba ni Andros Channel. Andros Channel premiere, but baka hindi nyo pa kadikit. Dikitan nyo na rin. Ayan. Tamsak na ako. Sige, tamsakan natin yan. Thank you, Andros Channel.
Ayan, nakatamsak na ako. Kasa, guys. Kasa. Ayan, sabi ni Chichay, nagkasa. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, kwento ko sa Mega Love Shoutout, sabi ni Tugang Eugene Paranyal. Ayan, Anros OTW. Ayan, thank you, Chichay. Salamat. Ayan, nakatamsak na. Ako patamsak naman guys sa binaba at may mga binababa na ano. Pag may mga premiere kayo, pwede kayo magbaba guys ha. May mga jacket naman. Bumalik ata yung mga ninakaw ni Nicolas sa aking subscriber. Ayan, Manambiday, tamsak tapin, pabalik na lang sa akin premiere. Ay, may premiere din si Manambiday. Okay. Oy, sarap naman, may malunggay na naman si Manambiday. Ito ba ito na one day kahapon to? Premiere? Mami Snow Vlog! Hello! Guwapa! Mega love shout out, Mami Snow Vlog! Thank you, Mami Snow Vlog. Mega love shout out! Pinky Manrique, tamsaktan manay. Hello, sino si Pinky Manrique? Hello, mega love shout out tukang. Pinky Manrique, mega love shout out. Thank you. OTW Manambiday. Ayan, magbalikan kayo guys ng mega love shout out sa lahat. Alright. Tugang Eugene, akyat ka. Pwede kang akyat, Tugang. Hello, ma'am. Wag nang ma'am, Tugang. Wag nang ma'am. Ayan, Tugang BLDG, thank you so much. Mami Snow Vlog, thank you naman, guwapa. Wag nang ma'am guys, wag nang ma'am. Ayan, Joy, Lani, and Tugang. Nomi. Ayan, Nomi. Nanonood sa aking FB Live. May kalaw shout out and thank you. Thank you naman dyan sa bantayan mo lang ang aking FB Tugang. Thank you so much. Ayan, BLDG, mega love shoutout po at BLDG, sabi ni Chichay, Getaways. Mega love shoutout sa Magayon, kung Tugang. Sorry, hiram na, nang sked ko ngayon. Kaya di ako makatambay sa live mo. Ramadan kasi. Okay. Si Tugang pala ito. Sweetie Pink, okay lang Tugang. No worries, alam. Manambiday, Danap po, salamat. Ayan, Mami Snow Vlog, shoutout, sabi ni Tugang, Manambiday. And Tugang Eugene, Paranyal, Chichay J, Yahoo! Si Tugang talaga, alive na alive. Mega love shoutout. And mega love shoutout, sabi ni Tugang BLDG at Chichay. Thank you so much sa paggamit ng aking mga sticker dyan na hindi naman kagandahan. Ako lang yan na Tugang Mami Snow Vlog, thank you. Manay Leo, hello! Mega love shoutout, Manay Leo. Thank you for coming again sa aking live. Mali na type ko, nagmamadali. Okay lang Tugang. Tugang Sweetie Pink 7 and or Pinky Manrique. Ayan. Thank you so much. Nelia Vlog, hello. Mega love shoutout. And Maribit Vlog, hello, Manay. Happy Mother's Day man sa iyo, Tugang, Maribit Vlog. Thank you for coming again. Ayan, Idol Mike, hello! Mega love shoutout, Tugang. Nagwapo kong Tugang na binata na naghahanap ng, naghahanap na pala si Tugang Idol Mike. O, di ba? Wag na ako magsalita. Tugang Idol Mike. Shoutout sa lahat here, sabi ni Helena Dinlasa. Mega love shoutout sa lahat ng Manay at Tugang. Sabi ni Tugang, Idol Mike. Hello. Mega love shoutout. Thank you so much. Ayan. O, di ba? Tumawa si Tugang Mike. Hanggang doon na lang ako magsasalita, Idol Mike, kasi baka mamali na naman ako, no? Basta binata si Idol Mike at naghahanap ng mapapangasawa si Idol Mike. O di ba sinabi ko na talaga, Tugang? Ayan, thank you so much. Manay at Manay, mega love shoutout. And Tugang, Eugene Paranyal, mega love shoutout. Thank you naman sa pag-share ng aking mga sticker dyan. Within, guys, mayroon 18 minutes si RPTV. Baka hindi nyo pa natamsakan. Please, patamsak naman ang kanyang premiere. Premiere, guys, premiere. Salamat. Salamat sa inyong lahat. And mega love shout out sa aking Rock YME sa live ko sa aking Facebook page. Mega love shout out. Shout out po kayo guys. Magsabi lang kayo, mag-type kayo. Shout out po kayo dyan sa FB live ko.
and Leonese Banuevo Hasmin, mega love shout out and thank you sa inyong pagpunta dyan. And type kayo, shout out ko kayo. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, Tugang Eugene Paranyal, mega love shout out. Thank you for coming, Tugang, ha. Salamat talaga. Salamat. Special ka kay Katugang Kakusa, ha? Ayan, sayang naman. Umakyat ka ba doon? Umakyat ka at nagkanta ka? Ako pa hindi mo kakantahan, Tugang Eugene? Ano ba yung kinakanta mo doon na gustong-gusto kong kinakanta mo na parang ginawa mong cover song? Akala ko ba magka-cover song ka na? Inaantay ko kaya yun, Tugang. Paharang ako manambigay doon sa parang hindi ko siya napanood yung kahapon, sorry. Paul Pax sa nakapin man na waiting sa premiere niya. Ayan, si Manoy RPTV mo yan. Ayan, salamat Tugang, ha. Alright, kumanta, ha. Ay, sayang, wala ako, hindi talaga ako. Nung ko sa kanya is kagigising ko lang talaga. Pagkagising ko siya ang hinanap ko kasi talagang hindi ako pwede. Kasi alas 3, bumaba na nga ako kay Tugang, Kuya IG kagabi kasi talagang hindi ko na kaya. Antok na antok. Super pagod. Ayan. Tita Ching, hello, mega love shout out. Thank you, Tita Ching. Mega love shout out si Tita Ching Kitchen is from UK din yan. Si Manay, nasaan na ba yun si Manay? Manay Leo is from UK din yan. Salamat guys, salamat. Sabi, kanta daw si Manay. Sinong Manay ang kakanta? Mamaya na si Chichay, mamaya. Wag muna akong kakanta. Last hour akong kakanta kasi baka umalis kayo. Ayan, last hour lang ako doon sa at iba pa. Kasi ang una is magdikitan, pag may mga bago pwedeng magdikitan, at pwede kayo magbaba. Uya pa ako, sabi ni Manay Leo. Ayan, thank you Tugang Manay Leo, ha. Pwede kayo magbaba guys ng bahay, baba kayo ng bahay, or type kasa para mababa ni Nightbot ang inyong bahay. Tugang Idol Mike, baka gusto mo kaming kantahan, pwede kang umakyat pagbababa ako ng hagdan. Baka naman. Helena Dilasha, shout out po. Ayan guys, may mga binababa si Nightbot dyan. Automatic, mga members yan. At legit organic, baka naman gusto nyong dikitan. Kung hindi nyo pa kadikit, dikitan nyo naman guys. Lablabin nyo naman ang aking mga members dyan. Ayan, love for dance, binaba ni Nightbot. Ayan. Nasa UK din yan guys. Manay Leo, Bors, ano yan? Anong nito? Basa? Hindi ako marunong basa. Force to Borky, ha. Shout out. Ayan, sabi ni Helena de Lasa. Nasa duty, Manay. Nasa duty. Ayan. Okay lang yan, Tugang. Salamat sa ha. Kahit nasa work kayo, ay nagdaan kayo sa aking live. Ayan, salamat talaga. And Eugene Harang. Thank you, Eugene, ha. Ayan, guys. Nababa si Helena ng kanyang bahay. Yung mga hindi pa kadikit, dikitan nyo. Maribik, okay na ba? Dan sa nakapin. Tugang, Eugene, thank you so much. Maribik's vlog, marunong ka na ba? Okay na ba yung pagdidikit mo, Tugang? Okay na? Mag-type ka lang dyan, Kasa, para mababa ni Nightbot ang iyong bahay. 30 pa lang yung bahay mo? Anong nangyari? 30 pa lang. Guys, pa-support naman guys kay Maribik. Haba ng harang ni Manambiday. Haba ng harang. Idol Mac, ayan. Palablag, mga tuwa pasalamat sa 1K saging ko. Maraming salamat po. Ayan, congrats. Oo, nakita ko nga kahagabi sa live mo. Sa live, nag-live si Mike, yung Idol Mike kagabi. Nahabidya ako. Antok na kasi ako kagabi. Napagod. Siyempre Friday, madalian yun. Tita Ching, full pack na. Ayan, Manay Leo. Thank you, Manay Leo. Idol Chichay, mega love shout out. Ayan, Chichay nagbaba ng kanyang bahay. Baka naman guys, paano naman? Ayan, salamat po Manay. 30 pa lang Tugang, magpunta-punta ka rin sa ibang sa ibang live stream, Maribik. Kasi ang iba nagbababaan naman, pwede ka makipagdikitan. Or pwede ka punta ka sa paangat. Kaya lang, mahabang oras pagpaangat din. Ayan, shout out. Ay! Oh my God, sorry. Shout out po kina Naason, Lola Talsing sa Gabos na mga nanay. Happy Mother's Day po. Pati sa imo Insan Christy kung gusto mo ako. Ayan. Hindi ako masyadong pamilyar pero Barnuevo, taga Malawmaw, Kampugo. Aki ni
Ako masyadong ano po. Basta pinsan kita, Barnuevo, tugang mo si ano. Basta nandyan sa may Malawmaw siguro. Naalala ko. Ayan. Okay lang, basta pinsan kita. Thank you, Yunesi. Saan ka ba, Yunesi? Ayan, thank you guys. Manay Leo, noted si sis, check ko na lang ang bakas mo. Ayan, bakas. RPTV, tamsak na po. Ayan, tugang Manay Leo, RPTV. Sige. Salamat. Magbakas ka lang, tugang. Balikan ka ni RPTV Madrid. Ayan, nasa trabaho lang yan. Andyan na pala si Alo Chichay Manahehe, may kakanta na. Nag-e-edit lang siya, Mamaya, akyat yan. Ayan, manami shoutout, Helena. Ayan, Monica, late, tamsak manay ko, kagigisang naidlip po. Ayan, sige lang, no worries. Ayan, kasi ako nga, antok man. Maaga nagising, pero pag tanghali na talaga kasi, hindi talaga ako niyan. Ayoko matanghalian ng tulog. Ayan, manami na shout out. Idol Mark, thank you para walang harang manay. Mayroon. Nakaon yan. Thank you so much. Thank you guys. Mading amin ninyo megalaw shout out and happy Mother's Day. Happy Mother's Day guys sa lahat ng mga mommies, ha? Bukas pa ang Mother's Day sa Pilipinas, no? Ayan, nung Sunday dito sa Spain, nung Sunday ang celebration namin ng Mother's Day. Ayan, ganda ng lantern niyo po manay, orange. Ayan, naka-open yung light niya. Ano lang yan, background lang para magandang tingnan. Ayan, at Monica de la Sir, shoutout sabi ni Helena Dinlasa. Thank you guys. Patamsak naman yung premiere ni RPTV pag hindi pa kayo nakatamsak guys, ha? Ayan, thank you so much. And sa tatlong nanonood sa akin sa FB, mega love shoutout and sa aking family dyan sa Bicol, Libmanan, Camsor. Ayan, shoutout sa Berkit family and Corioso family. Shoutout sa inyo. And thank you. Baka naman gusto nyo akong i-support sa aking YTC. Sa YouTube channel ko, walang nanonood sa mga videos ko, mga kapinsan, mga kauragon dyan, pa-support naman. Baka naman. Kasi pag kumita naman ang aking channel, para sa inyo din yan. Aray ko. Ayan. Bernie Dan Colpac, sabi ni Tugang Manay Leo. Thank you so much. May galaw siya sa salat ng mga tugang, sabi ni Helena, ni Monica. Sorry, Monica. Ayan. Antok pa ako, guys. Antok pa talaga. Sarap matulog, pero hindi sanay matulog ng araw. Ayan, Idol Matt nababa ng kanyang bahay, guys. Baka naman gusto nyong dikitan, lablabin ang binata nating gwapo from Taiwan. Ayan, Taiwan, no, Tugang? Taiwan. Shoutout din sa'yo, Tugang Helena, sabi ni Monica Claire Doles Reyes. Ayan, salamat sa inyong lahat, sa mga pumunta sa aking live. Hello, Tugang! Happy Mother's Day, Tugang! At sa lahat, sabi ni Tugang, OFW Gamay, mega love shoutout, Tugang. OFW Gamay, mega love shoutout. And thank you naman sa iyong pagpunta sa aking live. Di pa ko tapos kay manambiday doon sa Katuray, Pusong Saging, mayroon pang malunggay, sana all may malunggay. Ayan, Eugene Paranya, buhola na ka may shoutout, may pinata dito. Alright! Alangan sa Tugang. Oo nga. Sabi ko, akala ko may asawa na si Tugang OFW Gamay. Dalaga pa pala. May ninong at ninang na. Tugang Eugene, ninong ka daw. Saka ako daw ninang. Pag nakakuha na siya, naghahanap pa naman siya. Eugene Paranya, ninong. O, di ba, ninong? Tapos ninang. Ayan, mega love shoutout si Naida Honda from Japan. Hello, mega love shoutout all the way from Japan, si Naida Honda. Hello, Badabatal Diary Bunso, mega love shoutout Bunso, mega love shoutout and thank you naman. Tamsak, thank you, mega love shoutout. Harang pa. Ayan, di pa ako narinig ni Bunso, nasa harang pa. Mega love shoutout. At OFW Gamay shoutout, sabi ni Helena Dinlasa. Ayan, dalaga pala si OFW Gamay from siya? Taiwan din siya, Tugang? Taiwan o saan ba siya? Taiwan din, no? Dalaga pa yan, dalaga pa. Ayan, si Idol Mike din, binata, si Chichay.
Dilaga. Asa na yan yung isang binata natin? Na-miss na natin si Marky. Ayan, si Chichay. Mega love shoutout, Chichay. Thank you naman. At ilan natin lasa, ha, ha, ha. Bakit tumawa si Tugang Eugene? Manay Leo, papaba ng bahay mo, sis. Baba kayo, Tugang. Type kasa lang, type kasa. Or baba kayo ng bahay. Kailan natin lasa OFW Gamay? Sabi ni OFW Gamay. Baba talaga shoutout, Bunso. I will do sis. Ayan, Manay Leo. Thank you, Manay Leo. Saan ka ba sabi ko yung Manay Leo? Thank you guys. Thank you sa pagbaba ng inyong mga bahay at magdikitan kayo at maglablaban. At may premiere si RPTV Madrid within 7 minutes guys. Mangga dating dikit, sabi ni Manay Leo. Thank you, Manay Leo. Salamat sa pagdidikit. Thank you, Chichay. Salamat, Chichay. Ay, mali. Facebook pala yun. Ayan, Tugang. Salamat, Tugang. OFW. Ayan, kaway-kaway sa mga binata talaga. Bahala na kayo dyan gumawa ng paaraan. Joke, sabi ni Helena. Ayan. Maribig Vlogs. Type kang kasa, Tugang, para madikitan ka. Tugang baba, type kang kasa. Guys, patikit naman guys kay Maribik. Baby pa yan, nag-uumpisa pa lang yan. Bakit naging 30 ang kanyang Maribik? Nakakapagtaka talaga. Ayan, dapat mega love shoutout at Helena din Lasa sa ate Helena din Lasa, sabi ni Bunso. Ayan, Idol Mike palablab mga Idol Tugang. Salamat po, sabi ni Idol Mike. Ayan, Tugang OFW Gamay, saan ka nga? Saan Kuya IG? Ay, kanina siya, nandyan lang siya ang nag-umpisa ng aking live, siya ang nag-intro. Ayan, kasa, luto mo pa kami para sa hapunan. Ayan, sabi ni The Battle Diary, harang pa ako. Sige lang, Bunso. Andyan si Kuya IG. Andyan lang yan. Thank you. May galaw siya, ate Battle Diary, sabi ni Chichay. Hindi yan mawawala si Tugang Kuya IG, nandyan lang yan. Hindi nagpapakita, no? Siya nag-intro sa akin. Ayan, umakyat na siya kanina. Andyan lang yan, mamaya. Kasi parang mag-change ng kanyang gulong. 5 minutes na lang guys, 5 minutes na lang. May premiere RPTV Madrid guys. Baka support natin guys, RPTV Madrid. Ay, tapos na ako manang biday dito. Sarap nung mo, grabe. Puro gulay. Yan ang namimiss ko. Ayan, Idol Maribik, pababa po ng bahay. Ayan, BLBG shoutout, sabi niya, kaya nga po Manay, nagbawas. Nagbawas, kasi dati dapat na 100 na siya. Ay, okay lang yan, tsaga-tsaga lang Maribik. Nga kita Maribik doon sa Hello sis, Lahing Filtered, mega love shoutout. Lahing Filtered, mega love shoutout. And thank you for the thumbs up. Thank you sis. Ayan, baba ka lang ng baba Tapos yung mga binababa, magdikit ka Maribik ha. Para naman para ibalik din sa'yo yung yung pagdikit. Ayan, Lahing Filtered, mega love shoutout, sabi ni Ate Ching, ayan, mega love shoutouts and everyone here, sabi ni Sis Lahing Filtered, ayan. Si Lahing Filtered, guys, is from Turkey, kaya Turk nga, Ayan, salamat sis, salamat sa pagpunta. At Bernie, dikit na tayo, sabi ni Tugang Manay Leo, ayan. Thank you so much, Idol Mike, thank you. Ayan, Maribik, pwede kang magbaba or pwede kang magdikit yung mga binababa ni Nightbot. Mag-view ka lang ng video, maiksing video, mag-comment ayon sa video, then like, subscribe, and kalimbang all. Ayan. Andres May Roses, hello sis! Mega love shout out. Thank you. Ay, nasa harang pa. Thank you for the thumbs up. Thank you so much sa paharang. Ayan. Salamat si host. Ayan. Salamat sis. Lahing Filtered. Baka may mga premiere kayo, pwede kayo magbaba at thumbsakan natin. At magtulungan tayo, ayan. Tapos ka na, host? Late ako. Hindi, Tugang. Hindi. Kaumpisa ko lang, Tugang. Kaumpisa ko lang, Manay. Ayan, si Alfred. Thank you, Alfred. Hello, Tugang. Oh my goodness.
Andyan si Bernie, Idol Bernie Sabordo. Hello, mega love shout out. Thank you naman dyan. Ala, natsambahan din. Mega love shout out. Ayan, tigsa shout out ka pa naman dyan ng iba. Kasi nadidikitan ka. Ayan. Natsambahan din. Mega love shout. Kumusta ka na? Long time, long time. Oh my God. Ang pinakagwapo namin kaibigan, Bernie Sabordo. Namiss ka na namin. Namiss ka na namin. Baka na. Ano na? Ayan, thank you so much. Bernie Sabordo, Idol, thank you so much. Ate Margie, hello. Like and share. Mega love shout out, Ate Margie. Hello, hello. Thank you so much. Ayan, salamat po. Ayan. Shout out host, Bernie Sabordo. Sabi ni Manang Biday, oh, di ba? Marami yan maraming kaibigan si Idol Bernie Sabordo. Ayan. Okay, Manay, salamat talaga. May kalab shoutout po sa lahat. Host, opo, may premier ako patusok sa lahat. Ayan, may premier si Tugang Lahing Peltot, guys. Patamsak within 2 minutes, guys. Pababa tayo sa premier ni RPTV dyan na nakaano. Thank you so much, Ate Margie, sa pag-share. Thank you so much talaga. And, saan na yung Tugang Lahing Peltot? Patamsak naman, guys, patamsak. Patamsak, guys. And bababa tayo sa premier ni RPTV Madrid. Nakapin dyan. May kalaw siya, Kuya Bernice, Sabor and Sis Jazz. Ayan, sabi ni Chichay. Ayan. Ate Margie, thank you so much sa pag-share ng aking Baka may premiere ka, pwede kang Si Naida Honda, thank you so much sa Thames Doc mo dyan. Ayan. Tamsak ako sis, pang 5. Kay Tugang Lahing Peltork. Ayan. The Batang Diary, may kalaw shout out. Ayan, patamsak guys sa mga binababa dyan ni Nightbot. Patamsak. Ay! Uy, nandyan si Tugang yung. Ay, guwapo! Hello mga Tugang! Shout out sa inyo lahat dyan! Hello, hello! Hello, Silver Swing sa Facebook. Hello. Waiting na sa premiere ni Tugang RPTV Madrid. Ayan! Thank you, Tugang. Thank you naman. Ayan, shout out sa lahat. Official. Kuya Bendy. Ay, Kuya, wait lang. Nandyan kasi Kuya Ben. Ay, wala si Kuya Ben. Wala si Kuya Ben. Manay mo yung Ayan, boss, Ayan, wait lang. Later. Nagpipremiere pa si Tugang. Baka kayo guys, kung sa premiere niya, yan? Johnny! Shout out sa iyo dyan, Johnny! Guys, baba kayo guys. Sa premiere ni RTP nakapili. Yan, nasa arang. Sarang ako. Guys, baba kayo guys. Manay ko lang sa baba sa premiere ni RTP. Baba kayo guys, baba muna. Baba muna sa premiere ni RPTV, nakapin dyan sa baba. Ay, sa taas pala, sorry. Nasa arang ako, Manay. Sige. Ang haba, 30 minutes eh. Okay. Kumanta ako doon kanina eh. Kasi, Nawala ka na pala doon. Pinababa ko yung bahay mo doon kanina eh. Mamaya pababa natin kay Kadumagat. thank you po kama. Salamat. Mas, mayroon pa doon mamaya. To be continued yun eh. Hindi ka pala nanalo. Hindi eh. Si Manang Biday yata nanalo. Andun si Manang Biday eh. Hindi daw. Manang Biday, shout out. Wala daw, Tugang.
Wala, hindi daw siya. Sayang doon kanina, ang dami tao doon kanina, umabot ng 200. Dami, oh. Galing sa ano yun? Sa Facebook Live? Hmm, Aba ng harang ko ah. One of the pala to eh. ganda ng ng pagkalusin. Ay, hindi ako nanalo. Hindi nga daw nanalo. Bel, ano ko tapos lang? Bel. Hello, Kuya IG. Nais ko sanang batiin ng maligayang kaarawan si kapatid nating Brother Ray, aka RPTV Madrid. Uy, happy Sana birthday! ay, Happy birthday, patuloy Tugang! kang RPTV Madrid! ng Panginoon. Ka-birthday ko pala yan, May. Kaya pala, Maligaya gwapo. ka sa iyong kaarawan at hindi Alright. kaarawan kundi sa buong buhay mo. Di siguro babaero yun. Kami ay nangangarap din na maging kagaya mo na Shout out, Kuya IG! chill lang, Hello. relax, hindi marunong magalit. Kung lahat ng malalaki ganun siguro, ang saya-saya ng buhay. Kasi walang kapwa lalaki mag-away-away. Peace. Ganyan. Alright, So, Kuya IG. Ray You're the man. Peace. Okay? So, maligayang karoon kapatid, sana ay sana ay habaan mo pa ang iyong pasensya para sa mga tao. Nakikita mo sa environment sa iyong nayon kung saan ka man naroon ngayon. Gratulad mo lagi, Kuya IG. Bye-bye. Ayan, Manoy, RPTV Madrid. Happy birthday, Manoy. And I wish to God na patuloy kang ingatan ni Lord sa lahat ng mga ginagawa mo at pagpalain ka pa niya as a good servant of God, as a good father, good husband, and naway patuloy pa ni God i-grant yung mga wish mo. Deep in your heart, alam ni God yan kung ano yan. Naway, patuloy ka pa ni God, bigyan ng mahaba pang buhay, marami pang birthday, para makita mo pa yung mga ako mo, sa yung mga binata. At, ayun, yung favorite na ni Manay na kanta na kahit maputi na ang buhok, ay magkasama pa rin kayo ni Manay. Kakaintahan natin. Ingat palagi, and again, happy birthday po, and God bless you more, and ingat po. Hello everyone! Hello to all. Isa sa mga kuya ko dito sa YT World ay nagse-celebrate na kanyang
48th birthday. Ito ay walang iba kundi si Kuya RPTV Madrid. Hello, mega love shout out. Kadadan pala ng misis ko yan, Ayan, si RPTV. Madrid. Wish ko ngayong birthday mo. Seryoso Kuya, si Manay. is more birthdays to come. Shout out! RPTV Madrid, Manoy! Stay healthy. Ayan. I-enjoy mo lang yung birthday mo together with Ate Bicolana. Ayan. So, ingat lang talaga yan sa Hello, Bunso! Thank you for being so nice to me. Bilang bunso nyo sa Super Friends. Thank you kay ni Ate Bicolana. Thank you sa pagiging ate at kuya sa akin. Kasi hindi ako nakaranas na merong ate at kuya. So, thank you and once again, happy birthday from The Battle Diary and of course to Mahal. So, happy birthday and have a blast. Bye-bye! Hello guys! Hello, hello! Hello, Good shout morning, out si good Silena. afternoon, Good evening sa lahat at kung saang solo ka man sa mundo. Hello everyone! So, in this video, I just want to say it's a greetings. Ayan. So, for RTTD Madrid for his birthday. Ayan. So, RTTD Madrid, nakilala ko siya, I think is 1 year na. Ayan. So, 1 year na kami magkakilala and sa mga hindi pa alam, siya yung kabiyak ni Bicolana Española. Alright! Ayan. So, they doing also YouTube or naging YouTuber sa doon kami una-unang nagkakilala sa isang live stream and then we make some group and then until now doon kami sa group na yan. So I think this greetings is a birthday greetings. Ayan, so happy birthday and many more birthdays to come. And then my prayer is ayan ganito. More strength, good health, and more powers sa buhay mo as a leader, as a father sa tatlong mong anak. Ayan, so alam kong hindi madali maging tatay. Ayan, so sa tatlong anak, ayan, kasi mahirap yan. Pero alam kong sa tulong ni God, makakayanan mo yan kung paano ka maging strong leader sa family mo. And yung prayer ko na ano man yung desire ni Papi, ni RPTV Madrid, ayun yung kanyang name sa kanyang channel. Shout out si Serena Binlasa! Yahoo! Alam ko i-grant God yan. At alam ko yung kung ano yung lagi mong ninuluhod kay God. Ayan. So, waiting lang patiently dahil in a perfect time, sasagutin God yung pinipray mo. Ayan. So, more birthdays to come at enjoy lang sa buhay as a father kasi yun yung binigay sa atin ni God na task, no? Para mag-lead tayo sa family natin na maging strong ano man yung mga Yung Christian anak ko yan, Manay. trials and problems na kakaharapin pa natin. Kaya alam natin na andyan si God na handang tutulong sa atin. Ako nagamit. More love, more peace sa family mo, sa buong family mo, at more understanding. So, kasi in a partnership, hindi naman perfect. At alam kong kaya mo yan na kasama si God sa buhay mo. And enjoy lang sa life natin kung ano yung binigay ni God sa atin na tawag dito, ipapagawa niya sa atin, gagawin natin. Ayan. So, God bless sa birthday mo, RPTV Madrid, at more birthdays to come at marami pa tayong magawa para kay God. Ayan. At sa anak mo, sa whole family, God bless and more blessings to come. Ayan.
So, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. God bless. Bye! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay nila mother and father ang kailangan. Maaring may masiselang tala, landi, kalokohan, sexual, harot, pero wala naman itong droga na di angkop sa mga bagets. Says, huwag seryosoy ng mga mapapanood. Ito ay pawang katatawanan lamang. Yan yung chocolate. Buhay pa pala si chocolate. Chocolate. Hello, chocolate. Shout out. Hi guys! It's me again, Kwentong Osisero. So today, mabatiin lang natin si Kuya RPTV Madrid ng happy birthday. So ayan, Kuya RPTV, wishing you all the best in life, syempre, with Ate Bicolana Española. So, ayan, sobrang thankful ako sa inyong dalawa. Syempre, sa buong YouTube journey ko, lagi kayong andyan. From the start and up to now. So, ayan, nagkakilala tayo last year. And until now, nandyan pa din kayo. Ayun, stay safe kayo palagi dyan. And God bless. So, sana magkita-kita na tayo para hindi naman sa live stream lang tayo nagkita-kita. So, kaya, bye! Happy birthday! Alright, may reunion Team Tugang. Sa December. Happy birthday, Manoy! Sana all, may Ray-Ban. Manoy, pag naluma na yan, bigay mo sa akin yan, Manoy, ha? Tumatanggap ako ng second hand. Hindi yan naluluma. Hindi siya magamit. Hindi siya magamit. Ilan taong nasawa niyo, Manoy? 48? 49 tugang. Kayo din pala ng misis ko. Ako, 25 pa lang ako eh. Wala yung ano. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang sweet naman. Para silang chocolate. And you know that Yehey!
Parang, Yahoo! saway ka talaga. Hindi niya pinagkaling ng nasiga. Kiss naman dyan. Ka magbago sa akin. Yee! Kahit na makaloka ako. Loka-loka ako, guys. Ayan, mga tugang, loka-loka ako. Pero, alam ng Diyos. Alam ng Diyos na, andito lang ako para sa kanya. Lagi naman siya nito sa akin, di ba? Ayan. Love you and we love you. Kahit na yung mga anak natin, iba na yung gusto. Ayan, basta nandito ako. Always, ingat. Lagi sa trabaho. And sana, walang Yee! Charot naman. hanggang dulo, kahit maputi na yung kilay mo. Happy birthday, papi! Tayo. Ang sweet naman ni Manay. At, ano, Sa akin, mas sweet pa eh. Kasi hindi yan mas sweet talaga. at least mayroon akong every na happy birthday siya. Alam ko naman na hindi naman niya naranasan yung mga na anong binata pa siya. Yes. And nung nung bata pa siya or binata pa siya, hindi niya naranasan. Kaya, yun. Basta, yun na lang ang regalo ko na simpleng lang. And magsasalita siya, guys, para sa inyo or mga tugang ko dyan na nanonood sa amin. Ayan, magsasalita siya kung ano masasabi niya. Is video and wish niya. Kulasa. Hindi ka pala kulasa, Bidal. Magsasalita siya kung Kulasa. yes, magsasalita ka. Wish niya. Bueno, siyempre, salamat. Thank you. Salamat na bumati sa akin. Yes, Aking kagawa. Live stream na Thanksgiving para Yes, si Sileno din Lasa. So sweet. maraming salamat sa Thanksgiving para aking natin. Pagpati sa aking kaakawan. Guys, especially sa aming mga super friends. Ayan, and mga yung people. karamihan doon sa bumati sa akin, sila rin yung bumati sa akin. Kaya kasi ako, kaya ako kumuha ng mga video sa siyempre, lahat tayo busy. Pero may bago Ayan, si Kuya RG, ayan, mga team tugang na yan eh, kasi yung Super Friends ay My friends talagang mula umpisa lang yun. Si Loe, si Tantang Otis, si Elena, si Elena Silata, and si Osi. Si Osi. si Tantang Otis, Ayan, nadagdag na. Elena Nicole, Nadagdag na si Battle Diary, and Monica, Blair. and si Kuya RJ, ayan. IG na nagtag. Pero thank you Day guys. to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you guys. God bless. Love you all guys. Bye. God bless. Love you all guys. Bye.
Nandun pala ako. Ay, tapos na. Nag-iiko ako tubo. No? Nagbaba na si Manay? Thank you, Alfred. Wait lang, Tugang. Thank you, Tugang, Alfred sa pakulay, ha? Thank you, Manambiday. Thank you, Rods Lagura sa pakulay. And, thank you, guys, sa mga pumunta sa live. Ay, sa premiere pala, sorry. Wala si Papi. Nakalimutan niya siguro. Maraming tao. Maraming tao lang siguro kasi Sabado. Mega love shout out, Ali, Elzorom. Thank you, guys. Thank you. And Idol Bernie Sabor, thank you. Manay Leo, thank you sa ha. Thank you so much. Thank you, guys. At balikan na kayo. Huwag niyo akong iwanan. Dahil ako'y iiyak pag ako'y iniwan. Sabay ganun, no? Aray ko. Wait lang. Ayan, Tugang Eugene. Mega love shout out. Balikan na. Shout out. Tingnan mo nga yung baka may naman yung mic mo, naka-cancel naman. Echo cancellation, naka-check naman. Hello. Sige nga, Tugang. Sige. Ayan, hindi ka naman iiwan. Ayan, si Monica. Ayan. T-Boy Films, hello. Mega love shoutout. Tugang Eugene, okay na ba? Tugang? Sige, kanta ka. Ayan. Guys, mega love shoutout and welcome natin ang ating Tugang, Guapo, Uragon, Eugene Paramyao, all the way from Cavite City! Yeah! Yahoo! Palakpakan naman dyan! Ayan, palakpakan naman dyan, guys. Ayan, harang. Ay, nasa harang. Thank you so much guys. Ito, para sa inyo itong lahat sa mga dyan, para sa mga mother na mag-celebrate ng Mother's Day bukas. So, i-advance ko na yung greetings ko para sa inyo. So, syempre, lady kayo. So, ito para sa inyo. Sana magustuhan nyo. Shoutout sa inyo lahat dyan. Lady, I'm your knight in shining armor. And I love you. You have made me what I am, and I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone, made me such a fool. I'm so lost in your love, and oh, we belong together. Won't you believe in my song? Lady, for so many years I thought I never find you. You have come into my life and made me whole. Forever,
Let me wake to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other like our love. In your words, yes, I always want you near me. I've waited for you for so long. Your love's the only love I need. Inside me is where I want you to be. Despite our love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Thank you. Thank you na guys sa pagpakit na naman ngayong gabi na to. Ayan, salamat sa inyo mga support yan guys. Tayo muna ibigla ng Espanyola and sa premiere ni Manoy RPTV Madrid sa kanyang birthday. So ayun, magka-birthday po pala kami ni RPTV Madrid. Kaya pala, parehas kami, guwapo. Ayan. 30 siya, April 30. Tugang. Alright. Ayan. Thank you guys. Manoy, bababa na ako. Thank Baka you. ng mga akit naman. Thank you. Thank you. Kakatayin ko pa sana yung paborito mo, yung kahit maputi na yung buhok ko eh. Kaso wag na, sa sunod na lang. Yung Tagalog na kinanta mo dyan sa sa sasakyan mo, yung Tagalog. Hindi yung maputi na ang buhok. Yung isang Ba Tagalog. yung ikaw ang dahilan? Yes. Please. Sige, search natin. Kaya siya na lang. Simply Deals, 22 euro. Thank you, guwapa. Thank you for coming. Salamat. Ayan. Tugang Sinaida, thank you so much. Tugang Christina, 1122, thank you. And Alfred, thank you so much sa always sharing ng blessing mo sa amin. Thank you so much. And God bless sa iyo, Tugang, ha? Ayan, thank you. Salamat talaga. And guys, baka hindi nyo pa kadikit ang ating Tugang, ang ating super chatter na si Alfred. Ayan, sige Tugang. Matagal ko na itong gustong marinig na kantahin mo uli. Ayan. Shout out sa iyo dyan, Tugang Alfred Banga. Thank you so much sa support dyan kay Manay Bicolan Espanyola. Thank you so much sa pag-share ng iyong blessings. Ayan, thank you. Ayan, sige, Tugang. Thank you so So much. ito na guys, yung request ni Manay Bicolan Espanyola. Sana po, magustuhan niyo po. Kung sa inyo lang po yung nakayanan po kanta para sa inyo. So ayan, shoutout sa inyong lahat. Bakit ba ika'y nakikita? Puso ko ay kumakaba. Pagkasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay napapalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapapali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan
Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang ganda. Ayun, shoutout sa inyo lahat dyan. Chuchay G, ayun, manayad natin na nagkadisplays, manang Dubai. Si Selena Din Lasa, ayun, nabagal na, Mike Tomasoselo, ayun, shoutout sa inyo dyan. Ay, Dulce, paano mo kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibo ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ipisin ka ay di naman lalako, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang kailan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dalawa. Yun o. Batang-bata o. Si Warshipet. Ang ka ba si Warshipet? Sana si John Warshipet. Ang Dubai Channel. Ang Display with David Production. Sana si lahat dyan. BIG. Yan. Ayun siya. Team Tugang. Sana si lahat. One Manuel, Eugene Paranya. Thank you so much sa support din, guys. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Thank you. Thank you so much. Pinabigyan sa Kuya sa Kuya mo. Umakyat na naman sa iyong live stream. And thank you. Thank you. Ikaw ang dahilan. Salamat. Bumaba na ako. Thank you. Ayan, si Kulasa Vidal. Manik Kulasa Vidal, shout out. Ayan. Yeah, thank you so much, Tugang. Thank you po, thank you. Make sure na nag-akyat ka. Ayan, thank you so much, Tugang Eugene Paranyal. Yung mga hindi pa kadikit ni Tugang Paranyal at Alfred, thank you, Tugang Eugene Paranyal. Baka naman gusto nyong dikitan. And thank you guys sa, sa pag-akyat and sa mga palakpakan ninyo dyan. And hanggang boys, hello, mega love shout out, Tugang. Kuya IG, thank you so much. Ayan, salamat. Maraming nagpalakpak kay Tugang Eugene Paranyal. Na-miss ka namin, Tugang. Tugang Sinayda Honda, thank you so much. And to Idol Bernie Saboro, thank you sa pagbabalik. Welcome, welcome. Ayan. Mega love shout out, thank you so much. At nagluluto daw siya. And thank you, Monica. Thank you, Sinayda, Alfred. Thank you, Kuya IG. Thank you, thank you. Hanggang boys, pwede kang magbaba ng bahay kung gusto mo makipagdikitan, ha. Mega love shout out sa iyo. Tugang Christian, anak ko ni salamat sa salamat sa pag-akyat, Tugang Eugene. Ano na ba? Ano nang gagawin ko? Nawala ako. Nawala talaga si Inday. Nawala ako na lang kakanta. Wait. Sabay ganon. Sabay ganon, no? Akong kakanta. Baka magsialisan kayo dyan. May galalab shout sa inyong lahat dyan. Sa 16 in the house. Ayan, ha? Nawala talaga ako, Kuya IJ. Ayan, saklolo!
Wala talaga. Ay, nako. Ayan, shout out sa lahat eh. Sabi, nagkanta ka naman ay, nagluluto pa. Ayan, sige. Thank you. Mega love shout out po, host. Ayan, thank you Hanggang Boys. Thank you so much. Intugang Eugene Paranyal, baka hindi mo pa kadikit Hanggang Boys si Tugang Eugene Paranyal. And ang ating super chatter, wait lang, ibaba ko lang yung ating super chatter para maipin. Naglagas man siya guys, naglagas. Naka 1,000 na siya. Then, ano yan, geography ni Kuya IG. Ayan, Kuya IG, rescue! Hakdan! Oh my goodness, nawala talaga si Manay. Ayan. Andyan yung, ano yan, nandyan yung taga-salo natin. Wait lang, ha? Si Manay Kulasa, nag-akyat, nahulog. Ayan, mamaya-maya daw siya akyat. Sige, Tugang. The John Digaman Show! Hello, mega love shout out, Tugang. Mega love shout out. Wait lang nandyan na si Tugang Alfred Banga. Baka naman guys, pa-support naman guys. Replace ko lang yung pin. Mega love shout out, the John Digaman Show. Tapos na kayo Tugang. Thank you so much sa pagdaan. Thank you naman. Guys, nakapin dyan si ating Tugang Alfred Banga. Baka naman hindi yung pagkadikit, nakagraduate na siya. Wala, nasa labas man si Tugang. Nawala! Tugang, akyat ka uli, akyat ka uli. Nawala man. Nalaglag man si Tugang Kuya IG, nasa labas ata, nagka-car wash. Ayan, baba ako uli. Ayan, Tugang Eugene, thank you so much. Thank you talaga. Ayan. Kuya Miss. Nagba-drive ka, tapos ka na ba? Tapos na, mabilis. Mabilis lang yung Dali. Doon na kaagad sa opisina mo. Sabay ka na. Aray ko. Ayan. Tuloy ka lang, Tugang. Magtago lang ako. Or Sige. Oo, hindi ka na. Yan ka lang dyan. Yan ka lang. Para naman may background ako. Dating dikit kapatid Alfred Banga. Ayan, Tugang hanggang Boys. Baka gusto mong dikitan si Tugang Eugene or si Tugang Alfred Banga. Kasi naka 1,000 na si Tugang Alfred Banga. Nalaglag man. Sayang kanina, Tugang Alfred, kung nanalo ka. No? Ayan, agoy-agoy, puro sakar mga host. Ayan, ingat sa biyahe, Tugang co-host. Ayan. thank you. Di ako makatulog, sabi ni Jean. Sa kaiisip sa'yo. Agaray. Gusto ko yung kanta. Akala ko hindi makatulog sa kawa-YT. So at least hindi na tayo nabaliw sa YT. Oo. Ayan, nabaliw Sige, talaga. kanta ka na, Tugang. Kasi Ako kakanta? Ayan. last week ka pa Busy gustong kumanta eh. Ganon? Ay, nako. Naka si Tugang JJR Bicol saka si Tugang Ayan. Kantahan ko kayong ito na lang. Paborito to ni Ayan. Hello, Kuya IG. Sabi ni Tugang The Battle Diary. Ayan. Hello, The Battle Diary. Hindi ko kayo mabasa yung message nyo. Ayan. Saan ang biyahe na Kuya? Oy, ayan. Nawala na si Sir Eugene. Nawala na, bumaba na. Sabaw ang love ko dyan. Sa abaw ang love ko. Andyan na, Kuya IG. Ay, nako talaga. Grabing kagwapuhan mo, Tugang. Buyag. Buyag man ang buyag. Huwag ka munang titingin sa camera, diretso nang tingin sa kalsada. At Kuya IG, sabi ni Monica. Ayan. Malapit lang siguro naman to guys. Malapit lang. Malapit na. Malapit. Anong kantahin ko pa? Thank you guys. Thank you so much sa inyong lahat. Anong kantahin ko? Wala na atang puro nakanta ko naman na. Tawa sa Wala ba si Kuya Tugang Boss Gloitz? Wala. Nandyan lang yan si Kuan. Nagtatrabaho pero nakikinig yan. Ito na lang guys. Ito na lang. Para hindi sige. Ay, nagtrabaho? Nagtrabaho yan. Or baka lumabas. Dahil Kanina naman, siya. Andyan siya.
Ayan, hindi na ako pinansin ni Kuya, ay may iba na yan, ha? Okay lang yan, man. Paulit na kanta, hindi naman ako kasawa. Sige. To all the girls I loved before, who traveled in and out my door. Ito na lang guys, para sa mga may asawa na kahit maputik, kaso'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Wow! Oh! Teka lang, shoutout Kagimba TV channel! Kagimba, Miguel of shoutout! Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang gilay mo. Teka lang, shoutout Kagimba TV! Thank you so much! Pagdating ng araw, ang iyong kilay ay puputi na rin. Sabay tayong manangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Oh, thank you so much! Kagimba TV, papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang kilay mo. Thank you so much! Yung mga hindi pa kadikit ni Kagimba, guys, please connect naman, guys. Kagimba TV. Ayan. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang kilay mo, kahit maputi na ang kilay mo. Ayan, may MTV daw ako. Thank you! Thank you, Tugan! Kuya IG! Thank you naman. Salamat! Ganda ng langit, blue na blue. Oo, ganda nga eh. Ayan. Guys, padikit naman guys si Kagimba TV channel. At may live stream yan guys. Ikalimbang nyo lang dahil may mga tutorial siya about YT. Kung gusto nyo, ay, oh my God, Tugang, Kuya. Ano ba yan, Tugang Eugene? Ano ka ba? Salamat naman dyan sa yung blessing naman na nagpag-share. Thank you so much. Tugang Eugene, salamat. Dapat kimanoy RPTV mo yan. Ayan. Ay, sa bagay, nagpalipad na ako doon. Bawi na. Salamat, Tugang Eugene Paranyal. Thank you so much talaga, Tugang. Grabe ka. As in, grabe. Thank you, guys. Thank you so much. And, Kagimba TV channel, guys. I-ano ko lang. Salamat, Kagimba TV channel. Ay, may channel na naman ako. Kagimba TV. Wala na siyang channel. Ayan. Thank you so much, mga Tugang and mga kapatid, sa inyong support sa aking live. At always support sa aking channel. Ayan. Daylining, mega love shoutout. Thank you for coming. Salamat sa patamsak. Allah. Oh my God, Nairicos TV. Mega love shoutout, Nairicos. Thank you so much. Thank you, Tugang. Kumusta ka na? We miss you naman. Ayan. Mega love shoutout, Daylining. Thank you. Patamsak guys sa kanyang premiere. At bababa ko yung bahay ni Tugang Kagimba. At
pwede kayong pumunta sa kanyang live at mayroon siyang mga tutorial, guys. At Emelia Gallardo, mega love shout out. Thank you. Ginger B, mega love shout out. Kagema, mega love shout out po. Tugang Alfred, punta-punta ka doon sa ano ha, sa Kagema TV. Ayan, kalimbangin mo lang. Wait lang, may ibaba ko yung bahay niya. Nababa ko ba? Ayan, wait lang guys. Ayan, thank you so much. Thank you. Hindi ko lang alam kasi kung ano, nakalimutan ko ata yung ano niya, name niya sa night food ko. At thank you, Emilia and Mary Costina nanununan sa bingo. Nanalo ka. Tugang Johnny, mega love shout out. Thank you, Tugang. Mega love shout out. Thank you naman, Tugang, sa iyong patamsak. Shout out, Yanni! Tapos na po, Manay, kalimbang na din po. Ayan, baba ko na lang kasi parang naano dyan sa night, puti ko alam. Anson Martin Hack, tamsak, mega love shout out. Thank you for the tamsak. Ayan, guys, thank you. May ibababa lang akong guys, patamsak naman. At padikit, message lang kayo doon, hashtag or from Bicolana na lang, ha? Please, para naman na maano niya na galing sa akin, ha? Guys, ang ating mga super chatter dyan, very supportive na mga super chatter. And thank you so much. Chichay, thank you naman. Pwede kang akyat, Tugang, Nairikos, Tugang, sinong gustong umakyat, pwedeng akyat. Available lang ang danan, elevator pa, hindi kayo matatraffic. Ayan, sabay ganun, ambog talaga ni Bicolana, no? Ayan, thank you so much. Thank you. And sa mga nag-super chat, guys, thank you so much talaga. Ayan, Anston Martin Hack, mayroon ka ng jacket, pwede kang magbaba at pwede kang type ka sa para mababa ni Nightbot ang inyong bahay. Please. Ayan, pa-support guys ng ating super chatter. Dan tamsak Tugang Dell Linings. Pwede kayo magtamsakan guys, yung mga may premiere, may live, pwedeng ibaba. Pwede kayo magpalitan. Tugang malayo ba yan, Tugang, Kuya IG? Dadaan lang ako sa grocery. Okay. Ayan. Huwag ka muna dyan Kasi magbasa. Sunday bukas. Ayan. Salamat, Tugang Monica, sabi ng Dale Lining. Ayan. Playing here, may meeting lang ate. Sige. Ayan. Thank you so much, guys, sa mga nakiki-operate. Ayan. May mga premiere or may live si Tugang Dale Lining, guys. Patamsak naman, guys. Baka naman. Ayan. Pag hindi nyo pa kadikit-dikit, nyo na rin. Ang ganda ng kasi walang traffic. Wala talagang traffic dyan, Monica. Ayan. Kagimba, guys. Kagimba TV. Ayan, yung mga gusto ng mga information about YT, guys, pwede kayong punta sa live stream niya. Salamat po, host. Ayan, ganda naman na Norway. Oy, ayan, focus sa biyahe, Tugang Kuya IG, sabi ni Monica. Ayan. Tinay-request nandyan sa niya. Ayan. Salamat, guys. Salamat, ha. Salamat, Tugang Eugene, ha, sa sa palipad. Thank you talaga. Nairikos nandiyan sa night ko. Thank you, Tugang Nairikos, ha. Ganda ng sasakyan mo, Tugang. Bago ba yan? Sana all may sasakyan. O diba? Ako na lang kakanta, guys, ha. Pagpasensyahan nyo na. Ako nakakanta para sa inyo. At ito. Ito na lang. Akyat ako, maya ate. Sige. Yo quiero todo con tu negocio, pero... Sige. Ayan. Guys, paano naman may mga binababa si Nightbot dyan? Mga members yan ni Manay Bicolana, please. Pa-support naman yung mga hindi pa kadikit, please. Paano naman. Lagay ko na lang sa timer si Again. Wait lang guys ha. Ay ko lang to para nasa timer siya. Ayan. Thank you so much ha. May work ba si Tugang Kuya yan? Si Tugang Boss Gloyd? Ay, nakaano na naman ako. Naka-limited na naman. Bakit?
Naka-limited ano na naman ako dito sa live ko. Sa title, mag-request na ako. Limited naman ni YT yung ano ko, yung live. Naka-yellow siya, naka-yellow. Ito pa lang ang topic kanina, di ba? Diba? Via IG. Ayan. Ayan, thank you Manay Leia. Hello. Thank you naman Tugang. Ha? Ayan, kalimbang all lang Tugang ha. Salamat Manay Leo ha sa pagkikipagdikitan dyan. Thank you talaga. Sana makapunta rin ako sa yung live. Nagla-live ka na ba Tugang? Ayan, makapasok. Baba po ulit, di makapasok. Baba. Sige. Baba ko. Baba ko Tugang. Wait lang. At nasaan na yung nightbot ko? Ayan. Baba natin yan. Wait. Ayan. Dan na po kay Linings. Ayan. Anston, next time join po ako ma. Medyo busy. Support lang ni sa'yo. Ayan. Thank you Anston Martin ha. Salamat sa pag-support. Ingat sa pag-drive Kuya Ay. Sabi ni Tugang Johnny. Ayan. Chisay, thank you so much. Ayan. Wait lang ano. Baba ko lang Tugang. Wait lang ha. Nasa timer na siya. Wait lang. Lagay kita sa ano. Hirap din na ano pag walang ano, secretary. Diba? Baba ko Tugang. Wait lang ha. Manay Leo. Dikitan nyo naman guys. Siguro si Eugene sa kasi ano, nabikitan nyo na. Si Alfred. Nairicos TV. Sabado pala kasi ngayon, kaya si Tugang Boss Vlogs baka nasa labas. Ayan. Tingnan natin. Ayan, Christina, mahina signal ko kapag araw. Ayan, Helen and Nicole, Manambinay, thank you. Sige lang, okay lang ano. Sis Christina, okay lang naman Tugang. Okay ba? Tingnan ko nga. Nasa bukid ka? Ayan, thank you ha. Thank you. Guys, ibaba ni Nightbot si Kagame ba? Tingnan natin kung nandyan na ba. Ayan, nandyan na. Ayan. Ayan na Tugang, Manay Leo, padikit naman Tugang. Thank you guys, I always support. 24 million in the house. Thank you so much. Ayan, thank you. Ito na guys, para sa inyo. At ito para sa kung kailangan nyo ako, pero kung hindi nyo ako kailangan, pakiko. Aray ko! Teka tayo, sige bunso. Enjoy your eating. Thank you so much. Ayan. Kain tayo. Sige. Mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y nadarama ko rin. Yes! Narito ang mga balat ko, handang dumamay kung kailangan mo. Sahan mo mayroon kang Bicolana, laging tapat sa'yo. Ala! Ang taas. Kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-isa, kung naninimdim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako, sa andaling di ko na ang lahat. Pusong kay tamis,
sandaling kailangan nyo ako. Oh my God, nagsisigaw na ako dito. Ayan. Nawisan na ako. Thank you guys. Thank you sa always support sa akin channel. Ayan. Narito ang mga balat ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroong kang Bicolana, laging tapat sa'yo. Hala! Oh my God! Kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninimdim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan niyo ako, sa sandaling di ko na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan niyo ako. Wala, init. Pinawisan ako Tugang Johnny! Love you, Tugang Johnny. Always support sa aking channel. Thank you, Tugang. Ayan. Thank you so much. Ayan. Salamat talaga. At, basta, kung kailangan nyo ako, pero kung hindi nyo na ako kailangan, okay lang. Ayan. Thank you so much, Tugang Johnny, sa iyong palipad. Diba? Ayan. Nandito kami para sa iyo, Manay. Thank you, guys, kasi, always support ninyo sa akin. Lagi kayo, every time na nandyan kayo sa live stream ko, malaking bagay sa akin kasi wala naman ako dito kung wala naman kayo. Sa always love talaga. Ayan. Always, lang. Basta, kung kailangan nyo, kung magsabi lang kayo, wag lang pera. Hindi tayo mayaman. Ayan, Manay Lea, thank you so much. Salamat. Ayan, naiyak na ako sa inyo. Ano ba yan? Ayan. Thank you so much. Thank you talaga. Kasi, alam nyo guys, always na nagla-live ako, pag maraming tao, hyper talaga ako. Nagiging hyper ako. Bakit? Dahil worth it talaga yung pagod. Pagod natin sa YT, pagod natin as in puyat. Talagang kailangan kong ipakita sa inyo na hindi ako pagod, masaya at para naman dyan, kahit nangingisda kayo is hindi kayo naboboard. Kahit hindi magaling akong mag-host, hindi ako magaling kumanta, hindi ko yung masyado na-entertain. Pero kung hyper ang host, talagang mas nabubuhay kayo dyan sa baba, no? Ayan, salamat talaga, salamat sa inyong lahat. Love talaga at sana magkaroon tayo ng malaking kita. Ako talaga nagwi-wish ako na may kita. Kasi maraming naghihingi ng tulong na hindi ko talaga kayang tulungan. Ayokong umiyak. Masisira yung eyeliner ko. Sayang. Diba? Ay, iiyak na yan, Johnny. Oo, kasi mahirap kasi guys. Hindi kami mayaman. Nandito kami sa abroad. Tama lang. Gusto lang yung may nakikinig kasi sa Facebook, sa Messenger, pang magme-message sa akin. Pasensya na kung hindi ko talaga kayo mapagbigyan. Kasi sapat lang yung kita namin. 3 anak ko, nandito kami sa abroad. Lahat binabayaran, pati tubig. Ultimo yung pag-flush ng banyo, may bayad din. Binabayaran, di ba? Kaya talaga, pasensya, hindi talaga kami mayaman na munting antsay lang ako at kusinero si RPTV, hindi kami nag-uumpisina na ang laki ng mga professional ng trabaho dito. Walang Kaya, agoy, umuulan na. Ayan, huwag ka iyak Oo nga, masira yung ko. Kaya, thank you talaga guys. Minsan nag-iisip tayo ng magandang content para mapanood, hindi lang
tayo kapwa YouTuber yung manonood ng ating mga videos. Nag-iisip talaga ako ng magandang content. Siguro pag-uwi ko, ano yan. Kasi dito sa, ano yan, sa abroad talaga, trabaho. Kasi gusto ko talagang kumita na pag may lalapit sa'yo, pag may nakarinig ka na kailangan ng tulong, hindi mo na kailangan pagsabihan na hingi ako ng tulong kasi sa pamilya ko lang din, malaki ng maraming mahirap din. May kapatid akong mahirap din na ano. Pero yun, sana pagpalarin, diba? Kaya ano lang, sipag lang. Basta ako guys, hindi ako positive lagi ako, hindi ako nawawala ng pag-asa. Basta buhay pa ako, positive lang lagi. God is good. Pag masipag ka, may tiyaga ka, darating ng panahon na mayroong bukas, may bukas pa, may pag-asa, di ba? Ganun lang. Laging kasi minsan yung iba kasi na, di ba, minsan nagwa-YT tayo, ang focus natin is kumita ka agad. Pero ako naman hindi kumita ka agad yung focus ko dahil ako yung nagwa-YT, no? At the same time, primero, happy ako. Marami ako nakikilala, iba-ibang tao, iba-ibang mga taga-ibang bansa, kapwa natin Pilipino or ibang lahi. Yun ang importante, masaya ako. Siguro third na lang or pangalawa, yung kumita tayo para naman makatulong sa iba. Ayan. Agoy, ang tuba dyan, tugang. Mainom na talaga, walang tugang marangal na trabaho. Ayan. Oo, tugang. Ayan. Agoy, may tuba talaga, Manay Leo. Mainom kitang tuba. Amen, te. Ayan. Ling Diaz, thank you so much. Chichay, thank you. O, diba? O, wag kang iyak, eh. Naluha ako. Ayaw kong lumuha sa harap ng YT. Pero, minsan talaga tutulo talaga yan luha ko. Andyan lang yan. Diba talaga, thanks po. Doon sa clip na din. Ayan. Hindi ako makapasok na na-drop. Sa na-drop, ayan. Fit in Fran. Hello. Mega love shout out. Wapa. Ayan si Fit in Fran with the no kiss. Ayan. From US din yan. Long time, Guapa. Thank you so much. Ito kakantahin ko. Hindi ko to alam. Pero kakantahin ko to. Kinanta to ni Kuya IG. Manay ko na sa akyat! Help me! Ayan, kanta ka dito. Ayan, akyat ka, akyat. Uy, nandyan na si Tugang Nairi ko. Sorry, Tugang. Sa Indo po, mahagad pong panira. Ay, hindi ko alam to. Kantahin mo nga to, Tugang. Wag, may bukas pa. Kaya mo to? Na-miss ko ka. Try natin, try. Sige. Umiiyak na si ate eh. Para pwede na magkagawad eh. Uy, hindi mo ba alam? Naging ako, sketcherman sa amin. Sabay ganon. Diba? O, diba? Hula lang yun, no? O, totoo pala. Oo. Kasi kung hindi ako nag-abroad, kapitan na ako sa amin. Sabay ganon. Talagang yun ang Ano sana eh. Ayan. O, diba? Hindi naman sa pagyayabang. Nung kabataan ko, guys, masipag talaga akong sa mga barangay namin. Oy, shoutout dyan sa aming barangay. O, diba? Nagalit na yung nanay ko. Thank you, Tugang, ha. Salamat. Try ko ate, try ko. Yung kanta. Di na ilan lang meron dito, Tugang. Hagyan. Wait lang, may hagyan. Meron. Si Kuya IG kasi naka-drive pa naka-park ata yung sasakyan niya, Naka-park siya, Sino nag-request ito ate? Para kay ate. Dating host. Try ko ate ha. Damdamin ang kasawian, magbukas pa sa iyong buhay.
kundi ang iyong harap. Ang landas mo ay mag-iilang sa daigdig. Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at tumbang. Maghintay at may nakanang bukas. Shout out sa mga nandiyan sa baba. Ate Monica. Bukas pa Manang Biday. sa'yo buhay. Asan si Ate Elena? Tutulungan ka ng Diyos na may alam. Ang iyong pagkaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Agoy! Ikita niyo sa mga nandyan sa baba na support na ating host. Sa daigdig, buhay ay ganyan. Mahal mo, ligaya at tumbang. Maghintay at may nakanang bukas. Bukas sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may alam. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Thank you. Ayan, thank you so much, Pugang. Oh my God, one more? Sabay ganun, no? Ayan, Manayleyo, thank you so much. Dito eh. Ayan. Datu Bayas, thank you. Guys, Miss ko pasupport dito. naman kay Manayleyo, guys. 256 ang kanyang banana pa lang. Ayan. Dale Lining, thank you. Ayan, nagbaba ng kanyang live ata. Nakaset na reminder. Please, patamsak naman guys, patamsak naman. Ayan, Fit and Pan, thank you so much. We miss you naman, guwapa. Ayan. Thank you, Tugang Nairicos TV, ha? Ayan, Ophelia Duela, mega love shoutout, guwapa. Thank you for coming. Thank you guys. Pwede kayong magbaba, pwede kayong type kasa, ha? Type kasa lang, kasa. Para mababa ni Night Bot ang inyong mga bahay. Ayan, thank you so much. Ayan, Tugang. Lasa. Ayan, si Chichay. Okay. Lasa, at yan na, may kauli ako. Sige. Ayan. Sige, Tugang. One more. Nandiyan na si Chichay, ang ating One ganda. more. Para sa lahat. Thank you, Tugang, ha. Salamat talaga. Welcome.
Madilim ang iyong paligid at ang gabi walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa'yo ay pinagkaita. Huwag mabala, kaibigan, isinilang namang ganyan. Isang bulag sa kamunduan, ligtas ka sa kasalanan. Yeah! Di malalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Makita di marinig, minsa'y nauutan. Patungo sa hinangan na buhay na banal. Umawin, hindi mo makuha ang gawin. Sigaw ng puso't damdamin, wala sa'yo'y pumapansin. Sampung daliri kaibigan, diyan ka nila pakikinggan. Bibig ka man ng isinila, nagkila ka sa sinuman. Di malalayo sa'yo at tunay na mundo. Marami sa amin buhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutan. Patungo sa hinangan ng buhay na banal. Yeah! Ano sa'yo ang musika, sa'yo ba ay mahalaga? Matahimik mong paligid, awitin ay di madinig. Mapalag ka o kaibigan, napakaingay ng mundo. Sa isang binging katulad mo, walang daig, walang gulo. Di malalayo sa'yo tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutan. Patungo sa hinangan ng buhay na banal. Di makita, di marinig, minsa'y nauutan. Patungo sa hinangan ng buhay na banal. Oh, yeah, ba? Nairicos, ladies and gentlemen. Uy, thank you, kuya. Galing mo talaga, Nairicos. Idol talaga kita. Nakamute Kaya siya, lang, host. mag-live ka. Nasa trabaho ako. Hindi maka... Tingnan niyo sa mga nandyan sa busy baba. na- ayos. Saan punta, kuya? Pauwi na. Ate Bumili Bicolana, lang. nakamute na po, ate. Nakamute ka, Tugang. Okay, okay. Nairicos TV, guys. Baka hindi nyo pa kadikit. Padikit naman, guys. Iwan lang kayo baka ano yan, from Bicolana. Ayan. Pinaba ni Nightbot, bababa pala. Ayan. Mute ka, ate. Sige, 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 Tugang. Tugang, nagdidikit po ako. Ayan. Sige, sige, Tugang. Datubayas. Thank you so much, Tugang, ha? Thank you, thank you. And Leo Bert Elio. Mega love shout out. Thank you naman. Ayan, from Kakusa TV. Kakusa, mega love shout out, Tugang. Thank you, Leo Galap Bert. shout out, Kakusa. Galing daw siya kay Kakusa. Thank you so much, Tugang, ha, Leo Bert. Ano ka lang dyan, magbakas ka or mag-type kang kasa para mababain ni Nightbot ang iyong bahay para madikitan ka. Maraming mga bago. The girls, Mylene, hello, mega love shout out. Sabi ni Mylene, si Mylene ito Monica, Manay Leo. Si Manay Monica, guys, nakapin dyan. Please support naman natin. Baby pa yung bahay, hindi ko na napin yung mga nagpalipad na laging nasa live ko. At si Manay Leo from UK yan, guys. Kaunti pa yung banana niya at tulungan natin siya. Ayan, nung Webes pa yan nangingisda sa aking live. Ayan, isang uragon din yan, guys. Please support natin ang mga maliliit pang bahay. Ayan, Uragon. si Pin and Fan, gwapa, pwede kang magbaba ng bahay, ha? Or may premiere ka, baba mo Ay, lang, Fit ha? and Fan, nandyan. Yes.
Na-miss ka na. Na-miss na Love it natin. and fun. Na-miss ko na. We na-miss miss you na so tayo. much. Ayan. Oo. O di ba sa US, madaling araw? I think madaling araw doon, no? Ayan, nandyan. Nandyan, no? Hindi niya siguro nakita. Magpakita nga ang kagwapuhan mo, na-miss ka na niyan. Ayan, mamaya, nagdadrive yan si Kuya IG, Fet and Pan. Kasi Lapit na. lapit na daw siya. Ayan, thank you! Chichay, welcome! Ang ating dalagang maganda. May galaw shoutout sa ating Hello, everyone. Wow, maganda na. Dalaga pa. All in. Sana all. Sana all. Oh. Ayan, thank you guys. Thank you. Galing naman kumanta ni Sir Naire Cos TV. Happy Mother's Day po sa lahat. Ayan. Hindi lahat, Maylin. Kasi dalaga si Chichay, si Kuya. Soon Ano? to be, soon to be. Sa mga lahat Soon ng to be mga- mother. Ano ba yan, Kuya IG? Ano ba Soon yan? to be. Ayan. Oh, ready na ako. Eto, andun ba si Ate Helena? Ate Helena, this is Happy your Mother's favorite Day, song. Maylin, ha? Happy Mother's Day. Ayan, Yeah, meron Happy lang Mother's Day, everyone. sa Okay. lahat ng mga nanay. Happy Mother's Day. Sana And all, lahat nanay. Ayan. Gusto Ayan. mo maging nanay? Oo. Okay, this is for everyone. Ayan, nandyan si Helen and Nicole. Ayan, this is for you guys. Inay, nasaan ka ngayon? Ay, Dikit wala guys pala sila akong kapatid. camera. Ayan. Ayan. Yes, Ate Helena. Marites Wow, hero Sonia, talaga ang nanay. hello. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into yourself and so that you know who made a way. And then a hero comes along with a straight carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and be strong, and you finally see the truth. Then a hero lies in you. Come on, sing with me. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with a strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside and be strong, and you finally see the truth. Then a hero lies in you. Eto na. Lord knows dreams are hard to follow, but don't let anyone turn them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you find a way, and then a hero comes along with a strength to carry on, and you cast your fears aside,
and you know you can stand high. So when you feel like hope is gone, look inside and be strong, and you finally see the truth, that a hero lies in you, that a hero lies in hero lies in you. All right, and that was Zero. Thank you so much for all the clapping emojis. Wow. Nakamute ka, ate. Power. Ayan. Yan. Mega love shout at Aying Mangubat. Ayan na ano siya ni Nightwood. Ano lang, wag lang big letters. Guwapa ha. Amen. Thank you so much. Thank you, Chichay. Salamat. Sure, Ay, ate. Kumusta? Kumusta ang dalaga namin? Paano? Ayan, kakatapos ko lang mag-record eh. Makikita nyo na tuloy yung damit ko para sa premiere ko sa Tuesday. Ito na yung damit ko. Yan problem. Ayan, Titin Pan. Ayan. Thank you so much sa mga palakpak ninyo dyan, guys. Thank you, guys. Randy Bo, hello. Mega love shout out. Ayan, pwede kayong magpapagayos ng mga bahay. Maraming bago. Ayan, marami tayong bago dyan. Yung mga bago dyan, pwede kayong Aying, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket, Aying. Mangubat, sorry naman, si Nightbot, inaaway ka? Masungit si Nightbot. Ayan, hindi kasi big letters kasi yung 5 seconds lang. 5 seconds lang naman yan, guwapa. Pasok ka ulit, pasok ka. Ayan, bigyan kita ng ng iyong jacket. Kahit mainit na, guys! Oh, summer na. Summer na sa Pinas. Ayan. Malapit na kami. Emelia Gallardo, thank you so much. Thank you sa pagbaba. Manggadan, pulpa kalimbang. Lagyan nyo lang guys yung mga wala na mga members ni Manay Bicolana. Please, palagay naman ng ng from Bicolana para alam nila na galing sa akin at balikan kayo agad. Ha? Ayan. Salamat guys sa inyong kooperasyon. Oh my goodness. Naks, ang lalim ng kooperasyon. Ayan, di ba? Pangkapitan nyo natin Oo, ayan. Tapos ang ating mga magaganda at mga gwapo na binata, dalaga, o di ba? Na mga co-host, na mga singer, baka hindi nyo pakadikit, lablabin nyo na guys. Baka naman. Baka naman puntahan nyo rin yung mga live. At si Pichay, may live. Unggoy, naghanap po kami ng banana. Oo. Saka si Chichay, nasa session yan, din yan, live. Multi-stream. Baka naman gusto nyong puntahan, kung gusto nyong mag-relax at makinig ng music. Sabi ko, nai-request, kontakin mo si Chichay. Oo nga. Sa lahat ng gusto mag-sessions, PM is the key. PM is the key, maganda rin yung kita doon. Session natin. Ha? Nalalasing ako pag ganyan mga session. Iba naman yun. Singing sessions naman yun. Alam ko inuman. No. Talaga. Buratson talaga niyo. Lasinggo. Nag-inom ka na naman dyan, tuba? Fiesta bigyating yan. Fiesta? Oh, fiesta dito sa Pamplona. Ay, patay na. Ay, nako. Anong nagkatay ka Hello, ba? Leo Bert. Hello daw. Shout out to you. Hi, Leo Bert, Elio. From ka? Taga saan ka, Leo Bert? Ang mga Leo baga mga gwapo baga ang Leo. Tingnan ko nga si Leo Bert. Iba din. Gawin ko ng Leo TV. Maraming salamat din po, Titin. Ayan. Shoutout sa mga bistak. Bistak si Leo Bert. Ayan, mga bistak dyan. Si Tugang Kuya IG, Battle Royale, bistak yan. At mayroon pang mga iba. Ayan. Emelia Galodan, Pulpak, sabi ni Tugang Dabatubaya. Sige lang guys, magdikitan kahit marami tayong mga bagong pasok. Ayan, sino ba ang kakanta uli? Ayan. Ito ate. Ito para kay manager. Ate Min, nandyan ka ba? Nandyan ba yung manager ko? Nandyan yan nandyan. Okay, tawagin mo na si Jack. Ito na yung request mo kahapon. Sige. Okay.
Bakit patay? Oo, ko Ano dyan yung patay? si Leo Bert. Gwapo daw, gwapo. Alright. Ay, nako. Chuck! Ay, ito ba ang Nandyan si manager. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Manager, this is for you, Ate Min. Far across the distance and space has between us, you have come to show you. Go on. Come on, sing with me. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door and you're here in my heart, and my will go on and on. Jack, come on! Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Thank you, Rendezvous. Love was when I love you one true time. Oh, true. In my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Thank you, Leobert. Once more, you open the door and you're here in my heart, and my will go on and on. Eto na, nandun na sila sa edge ng barko, charing. Ay, sorry. Bakit lumabas? Yeah. Come on, sing with me! Yeah, there's nothing I feel, and I know that my will go on. We'll stay forever this way. You're safe in my heart, and my will go on and on. Woo! Jack, come back! Thank you so much for all the clapping emojis, guys. This is Titanic, charot. All right. I hope you enjoyed that one, everyone. Ang haba ng outro. All right, and that was
Titanic, charot. My heart will go on. I hope you enjoyed that one. Wow, Thank you, man. everyone. Bakit matataas na ngayon ang kinakanta mo, Chay? Nagpa-practice po kasi ako ng mga hybrid songs. Oo, Kala ko para maabot ko na siya. Kasi dati, 'di ba, tumigil ako kumanta. So yung mga hindi ko na, yung mga kinakanta ko before na matataas, hindi ko na siya naabot. Pero as I was singing every day, naabot ko na rin siya. So pina-practice ko na baka sakaling bumalik pa yung boses ko. Alam mo, nagsabi ako, akala ko in love ka, hindi ako narinig. O kaya, akalang nagbibingi-bingihan lang. Ha? Hello, Tugang El Fuego, mega love shout out, Tugang. Kumusta ka na? We miss you naman. Hello, Idol Mike. I notice you always. Hello, hello. Wow. Ayan, notice me, Idol Crush. Ay, Chichay, wow naman. Ang mga dalagat minata dyan, no? Ayan, Thank sana you. all binata dalaga, no? Ayan, salamat guys, salamat. Expressways, hello, mega love shout out. Ilopanang OFW, thank you, Ling Diaz, thank you so much, Idol Mike. Are you behave. ayan, ayos lang, Tugang, ayan. Mabuti Bakit? na El Fuego. Thank you so much, Randy Bo. Thank you sa pagbababa ng iyong bahay. Thank you, Expressways. Thank you so much, mga bagong pasok natin, guys. Thank you so much sa mga bagong pasok. Love, maglablaban kayo at mahalan tayo at magdikitan. Babalik. Talaga naman si Dato Bias, oh. Ayan, pwede kayo, guys, magbaba ng inyong mga bahay, ha? Pwede kayo magdikitan. Ayan, kumusta man? Okay lang, Tugang. Expressways, parang kilala ko to. Ilocanang OFW, may galap siya, Happy Mother's Day, sabi ni Mylene. Ayan. Thank you, Francis PHTV Vlog. Hello, may galap shout out. Thank you for coming. Ayan, si Francis, singer din ito. Baka gusto mong umakyat. Ayan, may elevator yan. May elevator. Wow, social elevator. Social. Yayamanin si Social. Kulan, pero walang pera. Ayan. Happy Mother's Day sa mga mothers. Ayan. Thank you, Francis PHTV Vlog. Thank you so much, Team BLDG yan. Matamsak Ayan. daw ng premiere ni sino nga to? Si Mylene mayroon. Si Mylene mayroon premiere. May premiere din po ako sa Tuesday. Ito po yung damit ko. Nakita nyo na. Tapos ko lang mag-record. Ayan. Guys, first, CBL. Tugang, thank you so much, ha? Ayan, sige po, sige. Ayan, salamat naman. Ayan, Lynn, thank you, ha? Si El Culocano Mothers na rin para. Happy Mother's Day sa all the mothers out there, ha? Ayan, kasi kami, last week pa kami, Sunday. Thank you so much. Ayan, guys, sino pa ang kakanta sa inyong dalawang mga single dyan sa taas? Yung Single ka ba? Sabay ganun. Double daw. Sabay talaga si ate, Baykulana, no? Ayan. Uy, si Tugang Christina, 1122, na umakyat. Hello sis, hello Tugang. Daggers, ate Mylene, ayan. Si Isay, Bicol Digdi. Ako, Bicolana nga eh. O, diba? Ako. Ayan, si Nairicos, Bicol din yan. Magandang buhay po sa lahat. Hello sis, 11, Christina, 1122 Valencia. Mega love shoutout sis. Ayan guys, may nakapin naman dyan guys. Palablab naman kay Tugang Manay Leo guys. Ayan, baby pa yung bahay niya. Please naman. Please, ayan. Mega love shoutout Kabsat at Expressway, sabi ni Mother's Day Tugang. po sa lahat ng nanay. BLDG, ayan. Leo Bert Elio. You're welcome sir. Ayan, daggers ati Mylene. Sige guys, sino ang kakanta? Tugang Christina, kakanta ka ba? Sino sa inyong dalawa? O sige, Nairicos, ikaw na muna, then pahinga natin ang ating dalaga. Ayan. Sige. Ayan, kung gustong guys, mag-akyat lang kayo guys sa baba. I could hardly believe it when I heard the news today. And heaven come and get it straight from you.
It's very hard to wait. When the look upon your face, I see it's true. So tell me all about, tell me about the plan you're making. Tell me once more before I go. Tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on? Lord, did I believe you for peace all? Didn't cry, didn't come to break down. Just a dream of mine is coming to an end. How can I blame you when I burn my words to write? And I wonder there's so much more than fair. I don't wanna know the price you gotta pay for dreaming. Oh, I'm not more than I can take. Tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on? Nor did I believe in all His I don't wanna know the price you gotta pay for dreaming. Now that your dream has come true, so tell me how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? Bulaga. Ay, nako. How am I supposed to carry on? Nor did I believe in all His Yes, thank you, Nairicos TV! Ang acting tugang na gwapo. Ayan, nambubudol yan. Wapo pa nakatalikod. Pero nambubudol yan, guys, pag akyat. Budol Tapos po. kakanta siya. Oo. Hindi naman budol na hindi nagbabalik.
pag nadikitan. Kundi, nambubudol yan kasi gusto niyang kumanta. Kaya kung gusto niyang dikitan si Nairicos TV, guys, dikitan nyo na at bubudulin kayo niyan, guys, pag gusto niyang kumanta. Ayan, thank you so much, Tugang Nairicos TV, and welcome sa aking live stream, Francis PH TV, Team BLDG. Thank you so much. Ayan, ang galing din niyang kumanta. Hello, Hello, kuya. shout out po. Ayan, kay host po, kay Bicolanes Palero, mega love shoutout. Thank Kay you. BLDG Production, mega love shoutout. Kay Ilocanang OFW, nandyan sa baba. Baby ko vlog, Nadine Alex. Sa lahat ng the girls and the boys, mega love shoutout po. Nandyan sa list. In Chichay, Getaways, mega shoutout. Ayan. Kay Nairicos TV rin, ayan. Yes, Ayan, yes, baba. yes. Ayan, Hello. thank you sa pagpunta. At pag-akyat, first time mo sa aking umakyat. Yes po, yes. Ayan, baka naman guys, yung mga hindi pa kadikit ng ating kaibigan, Team BLDG yan guys, Team Francis PH TV Vlog. Ayan, The bababa boys, ko bahay. kami po the boys and the girls po. Marami po kaming kasama po nasa baba. The boys and the girls. Sila Thank you may so much. Oo. Pasensya na the girls. The girls din ako eh. Kaya lang hindi ako active. Sa okay The lang, no Girls. problem. No problem. Kahit po kami sa Hindi ako active, pero alam nila. Ayan. Nadine, thank you Nadine. Pasensya ka na, di-delete ka ni Nightbot ha, Nadine. Pasok lang, the girls and the boys. Thank you so much sa team the girls and the boys. And sa team BLD, thank you so much ha, sa inyong pagpunta. Ayan, wait lang guys, wait lang. Lagyan ko kayo ng jacket. Ayan, thank you and welcome sa aking live stream, Francis PH TV Vlog. Ayan. Thank you. Thank you so much guys, mga hindi pa kadikit. Yahoo, the Girls Canada, si Pobring taga Canada ito. Ayan, thank you so much Tugang, kapatid. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket. Wait lang ha, nag-stop lang yung aking yan. Bakit nag-stop yung aking... Sige, kung sino sa inyo, baka gusto mo niyang kaming kantahan. Francis PH TV Vlog. Baka... Ayan, sige. Welcome. Saan ka ba, Tugang, kapatid? Nasa kami, nasa Jeddah po, sa Saudi Arabia po. Kasama ko Saudi din. asawa ko po yan, si baby ko. Asawa ko po. Okay. Welcome, baby ko vlog. Thank you so much, Mylene, thank you ha. The Girls Canada, thank you ha. Salamat sa inyong lahat. Bibigyan natin sila ng isang kanta muna. Ayan. Pupunta din si baby ko dito ha. Kakanta rin yung mamaya-maya. Sige. Wow. Sana sige po. marunong kumanta pala ang kaasawa mo. Sige. Ito po para Bababa sa lang. inyo. Sige. Ayan, mag-mute lang po kayo kasi mag-feedback. Okay. Ayan, welcome natin si Tugang Francis Vlog. Thank you po. Para po sa inyong lahat. Ayan. And the boys and the girls. Pobre taga Canada, Nadine Alexa, lahat sa baba. I guess this time of really leaving. I heard the suitcase say goodbye, and as my broken heart lies bleeding, you say to love is suicide. You say you cry 1,000 rivers, and now you're swimming for the shore. You left me drowning in my tears, and you won't save me anymore. And I'm praying to God to give me one more chance, girl. I'll be there for you. These 5 words I swear to you. When you breathe, I wanna be there for you. I'll be there for you. I'm living, I die for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for you. Jeto Leeds, the voice founder. I know you know we had some good times. What treasure, how they have their own hiding place.
I can promise you tomorrow, but I can buy back yesterday. And baby, you know my hands are dirty, but I wanted to Valentine. I'll be the water when you get thirsty, baby. When you get drunk, I'll be the one. Oh, I'll be there for you. These 5 words I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. I live in night time for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for you. Ay, mega nag-shoutout sa lahat ng The Boys. Sa lahat ng bisita ni Bicolanang Espanyola. Ayan, Ate Maylin, Nadine Alexa. Ayan, gold treasure na tayo mga katuloy. Na-delete. And I wasn't there when you were happy. And I wasn't there when you were down. I didn't mean to miss your birthday, baby. I've seen you blow those candles out. I'll be there for you. These 5 words I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. I'll live in night time for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for. I'll be there for you. These 5 words I swear to you. When you breathe, I wanna be the air for you. I'll be there for you. I'll live in night time for you. Steal the sun from the sky for you. Words can say what love can do. I'll be there for you. Whoa, whoa, whoa. Ayan, salamat The Boys, pobreng taga Canada. Thank you so much sa iyo. Sa lahat ng The Boys dyan and the girls na nandiyan sa baba, maraming salamat sa inyo. And thank you so much po. Power! Thank you po. Okay na po. Thank you so much! Oh my God. Thank you so much. Grabe, ang suporta. Ayan, the boys and the girls, the best. Ayan. Thank you, Mylene. Thank you. Lahat ng mga members ng the boys and the girls. Kahit hindi ako active sa Thank you so much. Thank you. And sa iyong palipad, pobreng taga Canada. Thank you talaga sa support ninyo. Ayan, si Joy Tulit ito, no? Ayan, thank you so much. The boy, Sinky. Oy, ang pinakagwapo. Sabay ganun, no? Lahat kayo gwapo, pinakagwapo. Mega love shoutout po sa lahat. Thank you so much sa pagkakyat. Ayan. Ang aking co-host ay na si Nairicos TV, isang garden, and si Hello. Chichay. Hello, Nairecos TV at Chichay Getaways. And then Bicolana Espanyola. Yan. Mega love shoutout po. Thank Tsaka sa you. mga nasa pa, mega love shoutout the boys and the girls. Yan. Grabe. Yes. Nabilis ako sa inyo. Kaya ako. Ma'am, ganito yan. Nakikita ka namin sa aming grupo
hindi ibinabalik namin yung suporta. So, ganun lang naman. Ay, hindi nga ako masyadong active kasi trabaho 12 hours din and Saturday and Sunday yung live ko. Pasensya na guys pero nandun talaga ako sa The Girls. Pag nakita ko naman na napunta ako. Ayan, salamat talaga mga tugang and mga kabsat, kung kabsat, kapatid, igsuon, tugang, Bicol kasi kami. Kaya thank you so much guys sa support ninyo sa akin. Hindi na ako iyak, umiyak na ako kanina. Grabe, as in, thank you talaga. Thank you the girls and the boys. Thank you so much. Na-amaze talaga ako. Team BLDG team, salamat talaga. Salamat. Ayan. The girls, BLDG, Mylene, ayan. And Bibico, the girls, Bibico. Thank you so much. The boys, Sinky, and the boys, Francis. Thank you. Thank you so much sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Di ko na maisa-isa. Salamat talaga. Ayan. Thank you. Anytime. Yes. Glenn Bonifacio. Mag-e-end ka na po, ma'am? No. Mahaba pa to eh. Kasi yung pagti-thank you mo parang mag-e-end na ngayon. Hindi, nagte-thank you lang kasi ako. Kasi nandiyan kayo. Ganun talaga ako. Always pag umpisa, magte-thank you ako. Sa gitna. Okay. Thank you. Rebecca Vlog, Glenn Bonifacio, yan mga The Voice of the Girls. Nadine Alexa Vlog, yan, mega love shoutout. Pobre taga Canada, Kuya IG. At Manager Mylene, yan, manager namin, nandyan sa baba. Ayan. Thank you so much talaga. Kate Ayan, Ulit. kanta ka na daw, sabi ni Francis PH TV Vlog. At nakapin dyan guys, si Francis PH Vlog guys. Yung mga hindi pa kadikit, yung mga tugang ko dyan, mga katugang. Please naman, pa-support naman nakapin. At susunod sa ating The Voice Sinky, ibababa ko yung bahay niya. Ano pa? J Tulits, no? Diba? Kasi iba yung mo dyan. Ayan. Sino po? Ikaw. Hindi po si Tolits. Zenki Adahar yan. Zenki Adahar. Okay. Wala, hindi kita kadikit. Sorry naman. Wala po akong bigit sa inyo. Wala talaga. Pasaway talaga si Bicolana. Sorry naman. Ayan, Okay lang po yun, pero may kapalit po yan. 50 euro palipad. Pupuntahan kita. Joke lang. Pupuntahan lang naman kita. Di naman ako nagsabi na papalipad ako ng 50. Tama. Wala nagsabi. Pupuntahan kita doon sa bahay mo ngayon. Kaya ako nagsabing pampalipad. Wala akong pera eh. Wala naman sweldo sa YT. Wala pa. Friendship lang naman, friendship ang atin. Yan! The best yan, friendship at magkakaibigan tayo dito. Ayan, support naman. Ayan, thank you so much ha. Salamat talaga sa inyo. Paano kaya ako makakabawi sa inyong lahat? Ayan, thank you so much talaga. Nako, si Mayora pala nag-premiere kanina alauna, hindi nakapunta. Patay tayo. Nakapunta kayo, The Girls and the Boys, kay Mayora kanina, 1 o'clock? Wala si Mayora ata, nag-hiking. Nadinig ko kanina. Hiking. Oo. Bro, nakapunta kami doon. Ikaw lang wala. Joke. Oo, kasi nasa labas kasi ako kanina . Di alam namin nasa labas ka. Di ba nasa taas ka din kanina kay bro, kay... Nakapunta ka, sabi ni Pupo. Nakapunta kami doon kanina, doon kami. Don't worry. Okay lang yun kay Mayora. Walang ticket, hindi ka matitikitan. Okay lang yun. Walang ticket. Ayun, salamat naman. Ayan guys, sige, kakanta ka na, Sinky, Adahar, mega love shoutout, all the way from Saan ka tugang? Saan ka kapatid? Barcelona po, Barcelona. Ay, magkalapit lang pala tayo, kababayan kita. Andito kami sa Madrid. Oo nga po, nasabi ni BLDG. Oo, okay, nandito ka pala. Ayan. Thank you ha sa pag-akyat, tugang. Anytime. Ano po yung tugang? Kapatid. Sa Bicol kasi kapatid, tugang. Tugang. Kasi yung tuga sa sa Batanggay niyo parang yung ba yun? Tuga. Ano ba yun? Ayos. Yun, ayos. Ayos. Ayan, sige na, kanta. Ayan. Para sa lahat po, para sa inyong lahat. Ayan, thank you so much for the guys. The boys.
Runaway train never coming back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Can you help me remember how to smile? Making somehow seems worthwhile. How on earth did I get so jaded? Life's mystery seems so faded. I can go where no one else can go. I know but no one else knows. Here I am just drowning in the rain, with a ticket for a runaway train, and everything seems cold and dry. Day and night, earth and sky. Somehow I just don't believe it. Runaway train never coming back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Woo! Mega love shout out kay J. Tolan 23 ang ating The Voice. Sa may bahay Bicolana, Espanyola. Fit and Run. Bro Frances, PhD Vlog. The Girls Canada, Lorraine. Ayan, Nadine Alexa Vlog, nandiyan din. Fit and Run with the Nookies. Mega love shout out sa inyo lahat. Bro Glenn Bonifacio. Bought a ticket for the runaway train, like a madman laughing at the rain. Little life of such little insane. It's just easier to deal with the brain. Runaway train never going back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow neither here nor there. Runaway train never coming back. Runaway train tearing up the track. Runaway train burning in my veins. Runaway, but it always is the same. Woo! And here's the last one. When you're here before, could I look in the eye? You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a quit. Ling Diaz, mega love shout out. I'm a wizard. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if I'm. Baby go love, mega love shout out. I wanna have control. The boys and the girls, mega love shout out. I want a perfect body. Pakingay, the boys and the girls. I want a perfect soul. Helen and Nicole, I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. BLDG, I wish I was special.
Margaret. Woo! Am I widow? What the hell am I doing here? I don't belong here. Whoa, whoa, she's running around the door. She's running, run, whatever makes you happy, whatever you want. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a grip. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Yeah, I don't belong here. Yo, thank you. Ayan, maraming salamat sa lahat. Maraming salamat. Thank Hindi ko you. lalabas ulit. Thank you talaga. Bro, Thank you. ano? Sino yun? Ayan, salamat po. Salamat, The Voice, Sinky, Adahar, na dikitan na kita. Dinikitan na kita. Ayan, thank you po, thank you. Thank you so much. Ayan, may bakas ako doon. Guys, baka hindi nyo pa kadikit. Dikitan nyo naman yung mga hindi pa kadikit. Yung mga tugang ko dyan sa baba. Ayan, thank you, thank you. Lo. si J. Tulits talaga. Ang bilis, ha. Ayan, The Voice, Francis, na dyan ka pa. Ayan, baka gusto mo pa kaming kantahan. And after si Myrick. Baka may gusto pang kumanta dyan. Sige lang po. Okay lang po ako. Kasi Baka si Chichay nahulog ata si Chichay. And Nairico Stevie. No, pwede siguro. Tugang Nairico Stevie. Nandyan ka pa ba o natulog ka na Tugang? Yes, Kay yo. Kylie, hello, mega love shoutout, Rika and Kylie. Mega love shoutout and welcome to my live Yes. stream. bro, may PM May PM sa GC. Ayan ayan. Mega love shoutout sa lahat Ayan, thank you so much. Girls Canada, thank you. Okay, ayan, okay. O sige, sige po ma'am at next time po ulit ma'am Bicolana. Thank you so much. Thank you. Ingat. Wala na po. O sige po. Francis, thank you. So, Francis. sa mga nasa baba, thank you. Thank you so much. The Boys and the Girls team, thank you so much. And Nairicos, thank you ha. Nag-stay ka Yun. dyan. At Ano lang si ito, Chichi nalaglag na. Thank you guys. Thank you so much. The Girls BLDG, J. Tulits 23, the Girls Mylin, and the Girls Canada. Thank you so much. And Baby Collab, thank you. Wow. Ayan, thank you so much guys. Love. Ayan, thank you and good luck sa sa ating mga channel. Thank you guys. Thank you sa support at sa pagdana sa aking live stream. Thank you. Thank you so much. Thank you Tugang BLDG. Thank you. Ayan, salamat Mylene and thank you ha. Thank you. And sa pobring taga Canada, thank you sa iyong pakulay gwapa ha. Ayan, ibaba ko yung bahay. Nairicos, thank you ha sa pagstay. Nagbaba ka, Chay. Nagpunta ata kasi sa nag-premiere si Wow Shebet na late ako. Ayan. Thank you, Rika and Kylie. Thank you. Salamat sa pagdaan at sa pagpunta sa aking live. Manay Leo, thank you. Ayan, Nadine Alex sa vlog, dandikit. Ayan, sige. At mag-continue tayo. Thank you so much sa mga team The Boys and the Girls. Chay, nasaan ka na? Vlogs Wars Official, hello, mega love shout out. Thank you for coming to my live stream. And you can drop or type CASA. You want to
dikit-dikit o connect to my members or my singer, Nairicos TV, if you want. Kung hindi, kung ayaw, hindi, di ba? Ayan. Ayan. Sige. Ayan, sige, continuous tayo, Tugang, Nairicos. Baka naman, Sige. gagawin ka pa. Sige. Sige, game. Ayo. Ayan, yung gustong mag-aklat lang, guys, ha? At magbababa ako ng bahay. May link. Chichay, nasan ka na? Matulog ka na ba, Chay? Late na ba sa Pilipinas? Hindi pa naman, no? Yan. Nasa Tugang harang Janice, pa. thank you, Bicolana. Blood Sports Official, thank you. Rinig ba? Thank you sa patamsak. Yun! Sa lahat ng mga hindi pigilan ng kanilang nararamdaman, You can't fight this feeling any longer. You gotta sit on a place and let it fall. You started on a friendship has grown stronger. I only wish I had the strength to let you. And tell myself that I can't go down forever. Said there is no reason for my fear. 'Cause I've been so secure we're together. You give my life direction. You make everything so clear. And even as I wonder, I'll keep you tight. You can get a little window for that tonight. And I'm getting closer than I ever thought I. And I can't fight this feeling anymore. I forgot it all, I'm starting back and forth. It's time to bring this ship into the shore and draw where they are forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I forget what I'm starting fighting for. And if I had to crawl on the floor and crash into your door, maybe I can't fight this feeling anymore. Agoy! Si Ramson. Since I saw you, I've been running around in circles in my mind. Living all the seasons of following you. Cause you take me to the places and it on and never find. Here yes, I wonder, I'm keeping you tight. You can carry in the window on the cold back of the night. I'm getting closer than I never thought I might. And I can't fight this feeling anymore. Yeah, forget what I'm starting fighting for. It's time to bring the ship back to the shore and drown away the earth forever. 'Cause I can't fight this feeling anymore. I forgot what I'm starting
to call upon the Lord and rush into your door. Maybe I can't fight this feeling anymore. Ako'y maglalasong na ako, ate. Sige, Baba sige, muna. sige. Sige, sige, sige. Sa kanta na lang. Okay. Para sa lahat ng nanay, Sige, sige. Happy Sige, Mother's sige, Day. ha? You're welcome. Sige, sige. Para sa lahat ng nanay, siram ka na. Silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay ang iyong ilang. At ang nanay at tatay mo, di malaman ng gagawin, minamas ang paklong mo. Yan sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga naman kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Yeah! Ngayon nga'y malaki ka na, nais mong maging malaya, di mo sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Hindi mo malang inisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo. Happy Mother's Day. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ng iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuhan ng di mo napapansin. Pagsisisi sa isip mo, malaman mo ika'y nagkamali. Nagsisisi sa isip mo, malaman mo ika'y nagkamali. Yeah, thank you sa mga lahat nandito. Thank you guys. Baba na ako, ate. Nakamute ka na naman, ate. Talaga, pasaway. Ayan. Thank you so much, Tugang. Ikaata nakamute. You're welcome, ate. Okay na. Thank you so much. Talaga, Thank Tugang. you. Ha, ingat. Thank you sa time. Thank you. Salamat sa iyong oras. Ayan. Thank you, Sis Christina Tatubayas. Tatubayas. Blacks World Official, don't flooding your link on the chat board, okay? Manay Leo, mamaya kita balikan, sabi ni Tugang Christina.
11:22, laglag ka kanina, tugang ano yan. Thank you so much. Ayan guys, mayroon dyan Manay Elsa na Manay Kulasa na hagdan. Nababa ko na ba? Sorry, baka hindi ko pa nababa. Ayan, thank you so much sa The Voice and the Girls kanina. Nagbaba na si Chichay. Ayan, dyan na si Manay Kulasa. Thank you, Manay. Oh, asan ka ba? May pinto. Sige. Ayan, thank you, Manay, sa pag-akyat. Salamat man. Ayan, kanta ka ba? Kanta? Sino yung umaawit? Kakakain ko lang, baka lumabas yung kinain ko. Umaawit kanino? Ayan, Yung- Manay Leo, pwede mo akong message ka Manay Leo sa FB page ko, pa-like na rin, pa-follow na rin sa aking FB. Kita, tugang Manay Leo, para ma-support kita sa iyong WH. Para kita doon sa GC namin. Ayan, Datubayas, bakit tumawa si Tugang Datubayas dyan? Manay Kulas, hello Marites Tugang, akyat ka Tugang. Yesta ng bahay mo host. Yesta ang bahay mo host kanina. O nga ayan. Doon sa team The Voice. Actually, talaga ako sa The Girls, kaya lang hindi ako masyadong active kasi talagang wala na akong time talaga. Hindi ako baka alakalya na ako. Sabihin ni Senyora sa kanis Senyor, ayaw mo naman trabaho, doon ka na sa, diba? Nay. Sige. Lang ka? Papasukin ko si Nilda. Sige, pasok. Pa-type mo. Pero yung i-mute mo na lang yung isa lang ang ninyo. Yung sa YouTube, ninyo, mute sa YouTube Manay, then StreamYard na lang yung Yap, dami guest na singer, ayan. Mga singer talaga yun sa The Voice, grabe, as in. Ayan. Ito talaga, ita-time up ko to si Vlogs, yan, World's Official. Ayan. Siya, lahat niya yung pasaway talaga. Hello sis, Sheila Ligaspi 22, mega love shout out. Thank you naman sis, mega love shout out. Thank you for coming. Ayan. Siya, Pakistani kasi. Ibang lahi. Baba siya ng lahat niyan tinatag yung Ayan. Jeja Radio, hello, mega love shout out. Thank you, Jeja Radio. Bumaba na. Nawala na yung Wala na. Yahoo! Sheila Ligaspi 22. Love shout out. Thank you so much sa iyong pagpasok. Mga singer kasi yun, magagaling din yung Oo. Thumbs up! Ayan, hello Miles! Mega love shout out. Thank you so much, Miles, sa iyong pagpasok sa aking live. Kumusta na ang dalagang maganda? Ang daragang magayon? Hello, thank you. Happy Saturday. Ayan, thank you so much. Ayan, Tugang BLD, thank you. Happy Mother's Day, sis. Thank you, sis. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, man. I love you. Ayan, thank you naman, guwapa. Thank you naman. Salamat. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Ayan, at ang aking nanay, iwan ko lang, sabi ko sa kapatid ko, naka-live ako, iwan ko kung nanood sila. Wala na nagkakas. Ayan, Happy Mother's Day sa lahat ng mother out there, sabi ni Miles. Ayan, thank you, Jeja Radio. Salamat. Salamat. Pero yan guys, ibang lahi yan. Para sa na Switzerland, I think sa Switzerland siya. Pero iba. Ganda ng boses niyan. Anong FB mo, Manay? Na lang, Tugang? Sa ko na lang, tapos i-add na lang kita sa FB. Kasi doon na lang sa FB page ko, Bicolana Espanyola, mag-message ka, pakilala ka. Then makita ko na doon kung anong pangalan mo para ma-i-add kita. Kasi minsan, one time kasi, nung isang araw, may nagtatawag sa akin messenger, Manay. Tapos, ibang lahi siya. Ibang oras yung message. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung messenger ko. Ay, bigla ko na siya kasi hindi ko naman siya kilala. No? Bigla siya. Block.
Manayliyo, ano lang, sa Bicolana Española, message ka doon at i-add na lang kita. Ako na lang mag-aano para hindi tayo din mag-ano. Ay mga ibang ano. Sa anong sabi mo? Messenger. Sa boarding house. Ha? Sino ba kaulan mo? Ikaw! I-add nyo din po ako sa FB. Ayan, sige, Rika and Kylie, message ka kayo sa, Bicolana Española page. I-add ko kayo. Para, mas. Tapos, palike na rin ang aking page. Ayan. Salamat, guys. Salamat, ha? Akala ko'y Pilipino si Warbler. Hindi siya. Kasi, kaya nga, di ba? Yan. Happy Mother's Day! I thank you, Teacher Radio, my friend. From Switzerland. I think Switzerland. No? Ayan. Thank you, guys. Ayan. Sunny Boards TV, may galaw shoutout. Kabayan, hello, Kabayan. May galaw shoutout bago ka sa aking bahay. Ayan. Pwede kayong, Manaynilda, pwede ka pasok ka. Tamsak ka dyan, magtamsak and Kausap pa. Okay. Ayan. Sunny Boards TV, may galaw shoutout. Thank you, thank you. Bakit tawa ng tawa si Itugang Datubayas? Uy, Datubayas, hindi ako nakapunta ata sa yung premiere. Premiere. Sino mga may premiere, guys? Paano naman? Magsabi lang kayo dyan na may premiere kasi hindi ko lang lahat memorize yung Ayan. Sana Boards TV, salamat. Ayan. Saan ka ba, Tugang? Baka hindi mo pa ako kadikit, parang hindi sa akin pamilyar yung mo. Ayan. Ilina din la sa 3:30, mayroon siyang premiere. Rika and Kylie, Happy Mother's Day po, Manay. Ayan. Sige, Rika. Salamat ha, gwapa. Happy Mother's Day din kung mothers ka na. Guys, pwede kayong magbaba ng bahay. You can type casa or drop your bahay, pero wag naman flooding yung Itong isa, pasaway. Paman siya, i-time out na ni Ayan, tamsak, Tugang. Hello, Tugang. Jeneline Kurt Vlog. May galaw shout out. Thank you so much, Tugang, Jeneline. Marami pa naman tayo, Napagod siguro yung mga katugangs natin dyan. Thank you, Tugang. Sige, Manay. Kanta ka, Manay. Anong kantahin mo? Andyan na si Monica. Ayan, sige. Natapos nang kumain si Monica. Sige, guys. Para sa atin na tong event na to. Ayan, Happy Mother's Day, Tugang, Jeneline. Thank you so much. Opo, madaling araw na po kasi sa inyo. Oo, i-replay ko mamaya, Tugang. Minsan Tugang, ganitong oras, Tugang, Datubayas, para andun kami, tapos ibaba sa GC para makatambay. Yung kay Washibet, binaba doon sa GC, late na ako, natingnan ko late na, patapos na ang kanyang premiere. Ayan, nakuha ko ng, sige, Tugang, mamaya kita, ha? Message ka lang, Tugang, para Message lang kayo, guys, doon sa Bicolana Española na, Facebook page. Tapos, i-add ko kayo, ha? Ayan. Thank you. Renato, nakain na kayo? Salamat ha, Tugang Renato. Ayan, sige Manay, may galaw shoutout all the way from Madrid, Spain, Colasa, Vidal! Ayan, kanta ka na. May ganon. Nagutom na kaya ako. Ako gutom din Busog na ngayon. Yes. Kanta mo na, Manay. Sige. Kanako sadit ka pa man, nagkarawat kita, hingkudot-kudutan, hingkudot mo ako, pinudot ka man, ang simbang mo sa Diyos, luhay-luhayaman. Hain ka na baya, kakawak kong madaya, ang kudot na matarong sa kuyang girundong. Hain ka na baya, kakawat kong inahan, ang kudot-kudutan, hinahanap ko niya.
Nako sadit ka pa man, nagkarawat kita, kudutan, inudot mo ako, kinudot takama, ang simbag mo sa to, luhay yaman, hain ka na baya, kakawat kong madaya, ang kudot na matarong, sa kuyang girumdom, hain ka na baya, kakawat kong minahan, ang kudot kudutan, hinahanap ko niya. Thank you. Tapos na pala. Si Manay Nilda, dito sa sa chatboard sa YouTube siya magpasok. Kung gusto niya magpumasok. Ayan, thank you Manay Elsa. Thank you guys. Helena, baba mo tugang yung yung premiere para maipin natin tugang. Para pag natin, baba ka agad. Uragon si Manay! Sunny Boys TV! Uragon talaga yan si Manay Kulasa. Uragon yan. Salamat, Noy! Sarap na! Sige! Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako, nunin sarong gamgam sa lupa ko, katurugan, ako kundi si mong boses iyo. sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako, ninhunin sarong gamgam sa lupa ko, katurugan, ako kundi si mong boses iyo palan. Dagos ako bangon si sakuyang mata minuklat, katong kadikluman ako na ngalagkalag, si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong lahog na hiling ko maliwanag. Dagos ako bangon si sakuyang matay minuklat, katong kadikluman ako na ngalagkalag, si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong laog na hiling ko maliwanag. Dagos ako bangon si sakuyang mata minuklat, katong kadikluman ako na ngalagkalag, si sakong paghiling pasiring sa itaas, si mong laog na hiling ko maliwanag. Puun kan mahiling ko ika nunay, ikasa na pirmi ang sakong nasa isip, kaya pala nunay si mong himati mga inagrangay nin pobre ning sakong buhay. Puun kan mahiling ko ika manay, ikasa na pirmi ang sakong nasa isip, kaya pala manay si mong himati mga inagrangay nin pobreng buhay ko yan.
Thank you. Next. Salamat. Ara, nawara. Dapat mabakal itong katao mag-check ng makina, mekaniko, ano pa yan. Kung baka akong makadali ka ngayon. Next. Salmen na yan. Mute ka, Manay. Manay Chris, naka-mute ka po. Okay lang. Sige na. Ayan, Manay. Sige na mo, next. Manay Leo, gusto mo akyat, Manay Leo? Gusto mo akyat? May akyat yun kayo, guys. Bunso, gusto mo akyat, Bunso? Ano na? Sisay na makanta. Nagpapatugtog ka dyan? Kala ko ikaw makanta. No. Hinahalat ko lang kamo. Nagpa-intro-intro lang ako eh. Saway, sige, ako muna. Totoo na. Sige. Ano na to eh? Andyan ba si Tugang Kuya IG? Nakauwi ka na ba? Nasaan ka na ba? Tugang Akala ko kasi Manay, kakantahin mo yan. Oo nga, si Manay Kuya ba? Ano, Nick? Akala ko Sige, Manay, Manay. kakantahin mo po yan. Sige, ano? Kasi ang agawin kita mo yun. Saan ba yan? Wala ka mahanap lugod ako. Sige, ako muna, Manay. Sige. Kasabaylin ako niyan, Fiesta, mga tugang. Well done. I can't help but cry when I wonder why you have to leave me. Why did it have to end so soon when you said that you would never leave me? Tell me, where did I go wrong? What did I do to make change your mind completely when I thought this love would never end? This is ours, then I just have to let it go. With your goodbye. Wasak ang harang, ilutog ang boy chanot. Thank you. Why did it have to end so soon when you said that you would never leave me? Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change
change your mind completely when I thought love would never end. This is ours, then I have just to let it go with you. Ayan, agdahon mo si Nightbolt magpantumina. Sabi ni Manay Leo, hahawin ko talaga si si Nightbot. Yan! Ano na guys? Ano na rin nato? Inda. Sabi na, Inda, Inda. Ito na lang Bicol muna. Bicol muna dua-dua. Sige, tayo, kantahan muna tayo. Pero ito lang, lip sync ito guys. Kasi walang walang may... Oh, sabi ni Nonoy. Just once for you. Inda ang best sa gabos na nakaibahan ko. Sa poder mo, naging maugma ako. Pero dahil man naghaloy, tasarot sa ito ang nagsuko. Panahon naging mapaghamon sa iribahan na talbong. Indaman, kung taano tanagibo ang kasalan. Daiman tuyo na ikapulga, napintaran lang. Indaman, kung taano tabagang duwa magkakabalikan. Uy, premiere ni Helena. Nahangad ko ang mo kapatawatan sa nagigong kasalan. Agad ko kapatawadan. Uy! Padangat ka, mayuning duda. Sa puso ko, ikananggad sana. Di ko lang kinaya, tukso kang magsakyada. Ang isip minsan nadara, nalingaw ang taka. Indaman, kung tanutan na libo ang kasalan. Daiman tuyo na ikakulga, natintaran lang. Indaman. Baba kayo guys sa premiere ni Helena. Baba. Guys, baba kayo, baba. Pababa naman guys, binaba ni Helena. Tawaran. Mga tugang, baba kayo sa premiere ni Helena. Guys, baba. Tawaran. Baba kayo guys, binaba ni Helena ang kanyang premiere guys. Oh, lugod makabalikan. Ang kasalan, ibalik na ang kaugmahan. Guys, baba kayo, baba kayo guys. Indaman, kung kita bagang duwa magkakabalikan. Nahangad ko ang mong kapatawadan sa nagibong kasalan. Agad ko kapatawadan. Guys, baba kayo guys sa ni Helena. Thank you guys. Papapa naman sa ni Tugang Helena. Uy, charot! Baba kayo kay Helena, Dilasa, premiere. Maiksi lang naman nata to. Maiksi lang to. Ayan. Thank you so much sa mga tugang na nagpunta. Sige.
Ayan. Tugang Marites ulit, thank you. Baka gusto mong akyat. Ayan, thank you guys sa ano. Chichay! Nakikinig ka ba, Chay? Mayroon akong kakantahin sa'yo, Bicol version ng Paubayo. Ha? Wait lang mga tugang ha. Ayan. Guys, pa-support naman kay Helena. Ala, ang potato niya may ano, violet. O, diba? O, diba? Guys, pa-support naman. Baba kayo guys, baba. May binaba si ano, si Tugang Helena na ano, premier. Pa-support naman guys, pa-support. Ayan, agdahon ko si Nightbolt magpantumina, sabi ni Tugang ano, Manay Leo. Ayan. Igi Manay Leo, baka gusto mong mag-akyat, baba ako ng hagdan guys, baba ako ng hagdan. Baba ako ng hagdan. Iyan, yung gusto mag-akyat kasi ano na to, at ibaba na, at iba pa. Kanina maraming bago, kaya ngayon okay na. Mag-ano tayo, magkantahan at magsaya. Manay Elsa, gusto mong mag-ano, premiere? Tugang Madam Press, mega love shoutout sis. Thank you sis. Manay, gusto mong mag-ano, mag-LS, mag-set ako dito? Akyat ka lang, akyat ka. Antayin natin si Chichay para to kay Chichay, kakantahin natin. Andun pa siya eh. Masarap yung kamote na violet. Anong iniinom mo, Manay Elsa? Nagiinom yan ng ano. Nagiinom siguro yan ng wine. Ay, ano yan? Grabe, para inom yan, para inom. Grabe ka, Manay. Lasinggira ka. Lasinggira ka, Manay. Nakamute ka, Manay. Manay Elsa, nakamute ka. Daldal akong daldal. Candy with lemon, parang serbesa. Walang alcohol. Wala naman alcohol. May alcohol man, konti lang. Pampainit lang. Ano ang alcohol nito? 12.5 ang volume. Di ka naman yung malalasing. Wala na si Sunny. Ang haba naman binaba niyang ano, hindi pa nga ako tapos, umalis na siya. Tangin, nandiyan ka pa. Tanda ko. Sige, Manay, kanta na. Sinanay si tatay, di ko ba bayaan? Balakid na buot, ang sakuyang utang. Si pagdaras ako ning siyam na bulan. Gatas kong pinuso, di ko mabayaran. Ay nanay ay tatay, kung ako humali, hihidawon mo man, nagabos mong akin. Makakuha ka man, ning makasasangli, na'y makarog sa sakong ugali. Ay nanay ay tatay, kung ako maraon. Pugutanin payo, ibuntog sa laot. Kung mahiling man na naganudano, ay nanay ay tatay, sa pudaman tulog. Ay nanay ay tatay, kung ako umali. Bulkan gulusan mayon isarog, nagapong tunay. Sa ingan ako paduman, hindi ko maliwan.
Maski harayo na ibang lugar sa kung maabdan. Luha sa mata ko, minabulos kong narumduman. Bulkan bulusan na nasa probinsyang Sorsogon. Vulkanisarog naman nasa probinsyang Camarines. Probinsyang Albay, nayaw ng bulkan na mayon. Ang gayon niya, daing karibay, orgulyo ng Bicolnon. Thank you. Oh, next. Dali lang, nagdidikit lang ako, Manay. Binaba ni Sani. Wala na si Sani. Sabi na Sani. Dahil bigyan kitang dalawa. Pantuminan ko yan. Pantuminan ko. Ay, nandiyan ka. Wait lang. Oh, wala na yun. I'm done for some time, but I know I still love you. Singing a song, my heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la just for you. Your love brings away the pain, make me crying. You maybe once, maybe twice together. Most of the time you'll be happy. So teach me to my song, listen to your heart to see. Goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la just for you. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la just for you. Just for you. Merecen un poco de ternura. Nueva crema al cacao colombiana es Milka. Baile! Sige, bailin na Manay. Madam Press. Mega love shout out, Madam Press.
In my heart there's a fire burning hard. Within my heart there's a desire for a star. Dying in emotion, it's my world and fantasy. I'm living in my dream. You're my heart, you're my soul. I'll keep it shining everywhere I go. Hi, Kuya! You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I love you. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Let's go to the door and believe my burning heart. Feeling alright, come and open up your heart. Keep the candles burning, let your body melt and mind. I'm living in my dream. In my heart, you're my soul. I keep you shining everywhere I go. In my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, feeling that your love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that your love will grow. You're my heart, you're my soul. That's the only thing I really know. Gracias! Cheers, Kuya! Kuya! Tagay po. Tagay na yan. Tagay pa Kumain mo! tayo. Tagay na. Mega love shoutout po kay Marites ulit. Tugang. Mega love shoutout sa inyo mga tugang. Thank you. Happy Mother's Day. Mother's Day din. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Sige, baka gusto mo tugang. Tanging pangarap lang iyong pagmamahal. Kahit na sandali kita ay mamasdan, gaya tila ba kalangan. Sana'y di na madaling buhay na mulay ang tatanggapin. Sana'y maghanap ka, isang dila'y luluha. Hindi ka na maninindig. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, gagabay sa'yo. Malay kong itong
pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Aking na ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na, makamtan ko na. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Especially sa aking mother. Sana'y di na magising, nangangarap man din. Yung buhay na makulay ang tatakin. Minsan ay mag-arapa, minsan di na luluha. Di ka na maninindi. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang nagpag-asa. Sa ating mundo, gagabay sa'yo. Malay kong itong pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Akin na ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na, makamtan ko na. Love you, Mama. Ingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, gagabay sa'yo. Malay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal akay sa'yo. Akin na ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Iharap ko na, makamtan ko na. Iharap ko na, makamtan ko na. Ayan, sa lahat na naman yan. Happy Mother's Day sa lahat. Ayan, thank you. Hala, lahat na sila naka-silent. Nagkalawalan. Hello, salamat. Happy Mother's Day din tayo. Hello, Alex. See you here. Subo lang ako. Good night, Chichay. Good night. Buenas noches, Chichay. Monica, mayroon atang ano. Nagsubo lang ako. May po manay. May echo, parang may echo tayo. Tingnan mo nga, Manay. Kung nag-ano ka, nag-mute ka muna. Oh, makanta. Ikot tayo, guys. Ikot. Isa-isa. Ikot tayo. Ang sumpa ko'y lang ang iibigin mo. At ako rin ang mahal hanggang ako'y ako. Ngunit anong dahilan, bigla kang nagbago. Di napansin ang lahat,
ika'y naglilo. Huwag mo isiping ako'y lubhang nasasaktan. Daramdamin ang lahat kung di mo na mahal. Kaya ko ring tiisin na kita'y iwanan. Kung gagawing laruan ang karangalan. Sino ka ba? Bakit ganyan ka na? Sino ka magbibigay ng mga pagdurusa? Kung mayroong mang napili kang mahal mong iba, kaya niya bang pantayan ang aking pagsinta? Di totoo na kita'y naaalala pa, at hinahanap-hanap ka sa tuwing nag-iisa. Ang puso ko'y nagdamdam, lihim na nagdusa, at lihim ding lumuha pagkat mahal kita. Huwag mo isipin ako'y lubhang nasasaktan. Daramdamin ang lahat kung di mo na mahal. Kaya ko rin tiisin na kita'y iwanan. Kung gagawing laruan ang karangalan. Sino ka ba? Bakit ganyan ka na? Sino ka magbibigay ng mga pagdurusa? Kung mayroong mang napili kang mahal mong iba, kaya niya bang pantayan ang aking pagsinta? Sino ka ba? Bakit ganyan ka na? Sino ka magbibigay ng mga pagdurusa? Kung mayroon napili kang pwede mga ibang lahi. Pasaway. Gracias. Yeah. Tutorno. Ayun. Nagsisigaw ka na kasi dyan, Manay Elsa eh. Kaya pag binato ka dyan ng Espanyol. No, mabait yun, parang African yun. Yun lang ang isa naming kapitbahay dito. Lahat ng tatlong pinto, puro Pilipino. Isa lang African. Okay. Tugang Marites ulit, kanta ka Tugang. Bumibirit na sila. The John Digamon, hello Tugang. Mega love shout on the John Digamon Show. Thank you. Bumibirit na. Ayan na Tugang Marites ulit. Marites, the cool voice. Para sa inyo. Tugang. Kuya ID parang malungkot. Parang Biyernes lang po si Kuya. I remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I wake up each day feeling alright. With you right by my side makes
makes me feel this will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there was an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say is not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? And there's an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say is not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. Yan. Salamat. Hello mga tugang. Puro tong mga tugang natin. Hello. Thank you, tugang. Shout out sa lahat. Sabi ni Raul Santa Ana. Hello, may grab shout out to all. Okay. Guys, iko tayo. Road to 516 views. Hindi kita iwan. Yan ang sumpang nabitiwan. Umasa ka na kahit kailanman. Dito sa puso'y ikaw lamang. Hindi kita iwan. Pag-ibig ko'y walang hanggan. Sa'yo, wala na nga iba sa buhay ko. Ang pag-ibig na nadama ay tunay na iba-iba. Alam mo ba, ikaw lamang sa puso ko ang minamahal. Hindi kita iwan. Yan ang sumpa at bibitiwan. Umasa ka na kahit kailanman.
Dito sa puso, ikaw lamang. Bawat tintig ng puso ko'y sa'yo. Wala na ngang iba sa buhay ko. Ang pag-ibig na nadama ay tunay na iba-iba. Alam mo ba, ikaw lamang sa puso ang minamahal. Hindi kita iwan. Pag-ibig ko'y walang hangganan. Bawat tintig ng puso ko'y sa'yo. Wala na ngang iba sa buhay ko. Wala na ngang iba sa buhay ko. Pag-ibig ko. Thank you. Uy, talagang nag-i-echo si Renato pag ako nag-aano. Hello, Tugang Kuya RG, kumusta? Are you okay? Sabay ganon. Parang malungkot siya. Oo. Yeah, anyari ka. Tinititigan ko na. Sino bang tinititigan mo dyan? Kanina ka pa. Kami naman ang titigan mo. What happened to you? Rosary na hindi Hello, mga tugang. Nakinig lang ako sa ano sa mga music niyo. Bakit? Ano nangyari? May hugot? Wala. Wala, nakikinig lang ako. Kasi hinayaan ko kayong ano eh. Ano yan? Enjoy the moment. Nag-aantay naman kaming kanta mo. Hindi ko nakigit over sa mga kanta kanina eh. Ang ganda. Kaya bumaba na ako. Paano bumaba? Saan ka ba nag-akyat? Ikaw lang naman ang nasentro sa akin Bumaba ako sa inyo. 'Di ba kanina pagdating ng mga mga The Boys, oo, at saka ni Francis. Pati si Chichay bumaba. Hello, CD. Hello, mega love shout out. Thank you for coming. Ganon. Oo nga pati si Chichay bumaba. Ayan. Okay lang yan, guys. Ano yan? Ayan, thank you naman doon sa mga umakit kanina. Ayan, thank you talaga. CD, ATV. Bakit nakapokus ako, Tugang? Ay, kakanta ka. Ay, kakanta ako? Ay, kakanta. Akala ko. Kasi ikaw. Muna ka pa din eh. Na-miss ka namin daw. Baka magsawa kayo sa paulit-ulit kong kanta. Kayo tangan. Sound check 1, 2. Kanta ka. Sige, babigyan kita ng jacket. Alabay, ano yun yung yung echo, kung ano. Kasi hindi ko na pwede Marinig, Tugang? Oo, Tugang. Yes. Sana mabigyan ko to ng hustisya. Love of my life, you hurt me. You broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because
Pabago pa lang boses pag matagal na hindi makanganga. Love of my life, don't leave me. You've stolen my love, and now you desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Malungkot pala. Sorry. Yun lang kasi una kong nakita. You remember when it's not over and everything's all faded away. When I grow older, I will be there at your side to remind you how I still love you. Kaya bumaba ako kanina kasi hindi ako yung level nila. Idaan ko na lang sa sayaw, mga kapatid. Akala ko para to sa mga mother, iba pala to. Sawi pa rin pala. Kung kayo'y sawi, ito na. Itudo nyo na. Back, hurry back, please bring it back home to me, because you don't know what it meant to me. Oh, love of my life, wow, wow. Ayun eh. Yun lang. Kaya naman, masyado kayong seryoso sa mga kantahan. Ganito lang. Ang importante, masaya kayo. Masaya kayong umawit at natuwa naman yung nanonood. Amen? Amen! Ganyan lang mga kapatid. Dito lang kay Kuya Andy Colada. Nasayaw talaga ako. Ayan! And Maritis. Wala siya! Kay Kulasa. Yeah, and also kay Monica. Ano ba yung kay Monica? Yan, mga kaibigan. Ganyan lang, ganyan. RCMP Production, Tugang. Baka gusto mo nga makyat. Alam mo bang na-play na kita ng What's Hour? Kaya lang hindi ko ma-send sa'yo. Hindi ko Ang sinabi Tugang, ako siguro ay bababa, Tugang, kasi pagbigay-pugay sa mga mother. Tugang. Mother ka naman. Oh, mama. Mother dear, don't take it away from me, because you don't know what it meant to me. Diba? Wow. Diba? Si Kulasan, naiyak na naman. Na-feel na naman yung pagmamahal. Kasi matagal na kasi Wala hindi... nagpaparamdam sa akin. Matagal na kasi hindi natikman yung sarap. Ayan, Marites. Ayan, Ako din ba? Ano din ako sa inyo? Bigyan ko kayo ng love. Ayan, at sa mga nasa baba, Happy Mother's Day. Ayan, thank you naman. May ganang. Kumakanta ka, diba? Na bakit ako may echo? Nag-i-echo kayo. Oo, may echo.
Maglasong ako ba ako ha? Sige, Tugang. Sige. Nilakad kasi ako eh. Si Manay Kulasa. Bakit hindi? Manay, wag mo munang i-mute. Manay Kulasa, wag ka munang mag-mute. Wag ka munang mag-mute. I-cancel ko lang yung ano. O, naka-cancel naman. Okay. Okay, na to. Naka-cancel naman yung ano. Sige. Ito, gang. Artis, all the way from... All the way from Parisian. Dito na Marites ulit. Punta ka. Take my love, oh, sincere with me tonight. I would live with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Though I want to hold you in my arms tonight, I couldn't take the chance 'cause it won't be right. Maybe when we meet again some other time, 'cause tonight I only share my love with him. So please understand my situation. I love you, but I cannot be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I would share my love with you. Lakad-lakad si Tugang Kulasa eh, oh. So please understand my situation. I love you, but I cannot
wala. If I could be into blame at the same time, believe me, I would share my love with you. That's all, guys. Marites coming from Paris with love. I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share my love with you. Yan, salamat. Salamat ng marami. Maniwala ka, hindi na kita iiwan pa. Tugang Marites ulit, thank you ha. Thank you kasi may lakad po ako. Babay na po. Salamat. Happy Mother's Adios, ingat sis. Salamat. Thank you. Ingat. Bye. Sige po. Sino ba ang ano? Hello, Tugang. O sige, ikot tayo. Ako muna. Natulog naman na si Chichay. Sige, and ikot-ikot tayo. Igi-isa lang. Para tapos pwede na siguro akong Manay, gusto mo mag-LS? Ako mag-set dito sa bahay. Within 30 minutes or 15. Basta ma-set ko lang yung first, mo. Kung gusto mo, i-out ko na to. Tapos lipat tayo doon sa'yo para magkaroon ka na. Ha? Oo nga. Pwede nang iset mo na siya ng live kapatugang. May galaw shoutout, Takla. May galaw shoutout. Sige. Anuhan ko lang. Para mas Sige, Manay. Para may WH siya. Oo. Sige, Manay. Ako nang bahala. Tapos akyat ka lang. Lasing na si Manay, nakamute. Hindi ako marunong yan pa, kuya. Nag-aakyat na ng alam mo. Si Bicolana na. Si Bicolana na nga. Tapos kahit magdamag ka dyan, magyaw-yaw, walang awat sa'yo. Akyat ba? Ang makakontrol lang kung may akyat si Bicolana. Sige na. Kung walang pakyatin, hanggang matuyo yung lalamunan mo. Ako yung magpapaakyat. Kuya, wag po, kuya. Kuya. Magsawa ka, kuya. Aray ko. Ay, nako, Manay. Huwag ka magalit, Kuya IG. Mama. Pisaw. Dwayne ka, girl. Okay, last song, ha? Para pagbigyan ko yung mga girls, okay? Ako muna, Tugang, para Sige, Tugang. Antay lang kayo, guys. Huwag kang magalit. Ay, Dwayne! Hello! May galam shout at Dwayne. Sumpatan, hello! I watch from my window. Always felt I was outside looking in on you. Anong nangyari sa boses ko, Dwayne? You're always the mysterious one. Dark eyes May and bitin. You're passionate, sensitive, but too cold to care. You stood on my doorway without nothing to say. Besides some comment on the weather. In case you failed to notice, in case you failed to see, this is my heart pleading before you. This is the one on my knees. And this foolish game are tearing me apart.
These words are breaking my heart. You're breaking my heart. Sawi pa rin. Hindi ko alam kasi pag may makikita ko, kakantahin ko to, sawi siguro. Akala ko for the mother. Ibig ba sabihin sawi ang mga mother? Big love shout out sa ating mga mother dear. Smoking cigarettes. Parang broken ka. And talking over coffee. Broken ka, Tugang. No philosophy so very good. You love Musay. The battle layer, this is foolish game. My guitar. Well, excuse me. Guess I've mistaken for you somebody else. Somebody who gave a damn. Somebody more like myself. This foolish game are tearing me apart, and you're totally sworn. Are breaking my heart. Sige na. Tama na drama, mga mother dear. Kuya IG. Thank you so much. Dwayne, thank you. Bye-bye, mga mother. Enjoy life. Asa na daw yung paso? Ayan. Thank you, Tugang Kuya IG. Ayan. Tugang Battle Diary. Ayan. Maglilipat tayo, guys. Manay, isend mo sa akin na. Kasi iba to. Ang gagamitin ko itong para pwedeng 10 ang umakyat. Hindi yung StreamYard na libre. Papahiram ko to sa'yo. Kaya kailangan ko yung Thank you so much, guys. Thank you, Dwayne. Thank you so much. Ayan. Patapos na rin ako. Kasi tapos doon tayo para magkaroon ka ng ng live, Manay. Para mag-umpisa ka na. Next, okay ka na. Send mo sa akin. Ayan. Ayan na. Ano to? Yung password. Diba Sige. Wait lang. Ayan. malulubat na lang. Ang alin? Lubat na ba? Sige, kanta kayo. Pag-ibig mo. Magkanta ka dyan habang nakakapit. Lulipat na kay Manay Kula sa Manay. Hindi pa kasi. Hindi ako marunong yan kasi. Si Manay Bicula na nga mag-aano. Sige na, salamat. Kakanta kayo dyan. Hanggang kahit 30 minutes lang. Hindi, magsawa ka doon. Bakit humina yung akin? Manay, tama ba itong kontrasenya mo? Oo, oo, tama yan. Kung hindi iliit mo. Ay, klaro, maliit. Ang kontrasenya is maliit, Manay. Hindi. Mali daw yung kontrasenya, Manay eh. Mali daw yung kontrasenya. Mali daw. Mali daw eh. Mali daw. Tingnan mo yung notebook mo, Manay. Mali daw. Hindi, wala naman tayo. Yung iba naka-video na yan. Naka-video na. At para naka-ano. Ayan. Tama siya.
Thank you, Isan Aquino. Isa Aquino, hello. Nag-i-echo tayo guys. Nag-i-echo tayo. Tama siya, Chris. Bakit Small hindi, letter. bakit hindi ko siya maano man eh? Hindi ko siya maano. There is the few support to your assistance. Papi, nandyan ka na ba? Kasi wala eh. Hindi siya mag-ano man eh. Hindi siya ma-add. Hindi. Hindi ko siya ma-add dito sa ano. I-add ko sa broadcast sana. Wala. Hindi siya naka-add eh. Hindi pa rin. Sige, wait lang. Tingnan natin. Manay. Wait lang. Magad ako. YouTube. Kasi nag-usar-utra niya ako eh. Wait lang. Sige lang, kanta kayo dyan. Ako na mag-ano. Ay, baliktad. Unahin mo si apelyido. Ay, talaga ito si Manay. Ay, lang talaga guys. Haya talaga ng ang gusto ba? Suwi-suwi. Sabi na. Tingnan mo. Pisaw. Hindi gawa. Ayan. Sige, kanta kayo dyan habang nagagawa ka ng ano. Pinakalimutan yung ano niya. Kalimutan yung... Lagi, permi na lang na Bakit lumiit yung sound? Diba? Tamang-tama. Diba naman tumanay Elsa? Talaga eh. Kasaway ka talaga. Si Monique dyan ang kayo ni Monique. Ano? Saka si Kuya IG. Ano? Sige, mag-add ako. Title, first live stream. Title. Wala pa tong wala tong yan. Okay lang yan, first live stream. Bakit humi ang volume nito? May ako na doon sa iyo si ate mo? Saan tayo magkikita? Ba't nasa bahay ka na? Hanggat pag-ibig mo pala sa kiluan, bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad, dukay sakit naman, sinapit yaning palad. Hindi ako laruan na iniwan. Matapos ang tingin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Batid ng lahat na kita'y mahal,
kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't damay. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako naroon na iniwan. Matapos ang tinig pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Hindi ako naruan na iniwan. Matapos ang tinig pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Start tayo doy ka Manay Kulasa. O pwede na tayong i-start kahit hindi na ano. Ayan. Thank you so much guys. Maglipat tayo guys. Maglipat. Manay Kulasa. Baba ko lang yung live na. Lipat tayo doon sa kanyang live. Ayan. Ayusin natin Manay Kulasa. Wait lang. Kulasa baga. StreamYard, bababa ka. Wala ka rin ko sa 1,000 kaso ini yung sabi. Ayan, naka-live, nakaset na. Ayan, baba ko lang dyan sa, sa live ko. Ayan, sa baba, guys, pwede tayo maglipat kay Manay Kulasa, guys. Sa kanyang, thank you so much lahat ng mga pumunta. Ito si Vlog World, ko to, nakadikit na ako dito. Sinisingil na naman ako. Pasaway ka talaga. No? Baba ka ng baba, nagpa-flood ang aking chatboard dyan sa baba ng pag-link mo. Ayan. Talaga tong mga ibang lahi, no? Minsan hindi alam kung anong ginagawa. Ayan, Manay Kulasa Bidal, guys. Manay Kulasa B sa kanyang live. First live, guys. Puntahan natin. Ayan, live. Baba ko, Tugang Johnny! Salamat, Tugang Johnny, sa palipad. Tugang Alfred. Tugang Pobreng taga Canada. And sino pa ba yun? Wala, sino pa ba yun? Nakita ko doon. Thank you, Thank you so much. Hindi ako talaga naglilista, guys. Pasaway talaga. Minsan makaligtaan kung sino nagpadlipad. Ayan. Wait lang. Wala, naka-screenshot pa. Dito ako sa... Okay, yan. Ayan, Manay, dikitan mo na yan si Vlogs. Ano ba yan? Damon, baga ako nakakaano. Ano? Paano man ako dyan malaog? Doon ka sa chat. Ako naman ang open eh. Ang ginamit ko is StreamYard. Ang galing-galing. Akin ang ginamit ko ni StreamYard, Manay. Kaya pasaway ka. Doon ka lang. Kaya nga. Pagpagyan pa sa'yo, thank you, Johnny. Kuya Isis. Lahat ng mga nagpalipad, guys. Si Tugang Eugene, si Tugang, Monique. Salamat, Monique. Ayan, salamat, guys. And, salamat sa lahat ng support. Thank you, love you all, guys. Lipat tayo kay Manay Kulasa. See you all tomorrow. Keep safe and I love you, guys. Bye-bye. Ayan, ako naman ako na magano. Thank you so much. Bye! Bye! May karami shout out. Vlogs World Official. Thank you so much for coming. Bye! Lipat tayo guys. Lipat kay Manay Kulasa.